Chapter 1 Nung pogi pa si Axel Rose sa isang maliit na bayan sa ikalimang distrito ng probinsya ng Batangas. Ama! Amang Pablo! Sigaw ng binatilyong humahangos sa burol ng liwanag. Napatigil sa pagtipa ng gitara ang lalaking nakaupo sa ilalim ng puno sa itaas ng burol. Bakit, Joe Boy? Isinandal ng lalaki sa puno ang gitara. Ama! Yumuko ang binatilyo upang magpabasbas sa lalaki. Nang mabasbasan ay saka nito ipinahayag ang masaklap na balita. Si Consihel rihino ama, nasaksak! Lawit ang bituka! Isinugod sa pinakamalayong ospital! Napaisip si Amang Pablo. Pinakamalayo? Ah! Dahil walang malapit na ospital sa bayan ng Tunisan. Nasobrahan na yata sa jute si Joe Boy. Sino? Ngunit patid na ni Amang Pablo kung sino ang may sala. Si Pastor. Tumango ang binatilyo. Dinampot na ho ng mga polisi si Pastor, ama. Ngunit batid ni Amang Pablo na hindi pa roon natatapos ang gulo. At mas batid niya na re ang pamilya ni Rhino Dalisay sa pamilya ni Pastor Dalangin na nagkataong kuya niya. Siya ang re ng mga Dalisay. Tawagin mo mga kasapi. Utos niya kay Joboy pagkatapos ay dilukot sa bulsa ng puting pajama ang nirolyo niyang jutes kanina. Sinindihan Isinukbit niya sa balikat ang gitara at nagsimula ng pumanaog mula sa burol. Si Amang Pablo ang long-haired na leader ng mga anak ng liwanag, kultong may tatlongpong miyembro. Ang kalahati doon ay mga kabataang lalaki na kaparis ni Joboy. Ngunit bata pa rin naman si Amang Pablo, 27, at noon lamang isang taon siya ikinasal sa kabiyak na si Roxanne Joy. Naghihintay na sa ibaba ng burol ang mga kasapi ng liwanag. Ubos na rin ang jutes ni Amang Pablo. Pawang mga nakaputing pajama at t-shirt ang mga kasapi at matapos magpugay sa kanilang leader ay nagsimula ng magmarcha palabas ng kakahuyan. Find your height, sabi ni Amang Pablo. Tumalima naman ang mga kasapi. 30 minuto silang naglakad bago makarating sa poblasyon kung saan naroroon ang munisipyo ng Tunisan. Araw ng lunes at alas 8 pa lamang ng umaga. Abot na abot ang mga anak ng liwanag sa flag ceremony. Nabulabog ang lupang hinirang pagpasok ng grupo sa gate ng munisipyo. Nagsilingon ang mga kawaning tamad, mga kapitan ng barangay na sisipsip sa mayor kaya naroroon, ang mga konsihal at konsihala ng bayan, tindera ng mani at chicharon, tindero ng puto, magtataho, ang bise-alkalde at ang alkalde mismo. Itinaas ni Amang Pablo ang isang kamay bilang pagbati at pagbasbas. Liwanag at kapayapahan sa ating lahat, anito sa malakas at buong-buong tinig. Kahit na wala sa tono at nakalimot sa lyrics ng pambansang awit ang marami, ay naituloy pa rin naman ang pag-awit ng lupang hinirang. Pero kahit natapos na ang flag ceremony, walang nakaisip na umalis, lahat ay curious sa biglang pagdating ng kulto. Nagpasya si Mayor Rene Musngi na salubungin ang grupo. Amang Pablo, anong maipaglilingkod ko? Mahigpit na kinamayan ni Amang Pablo ang alkalde. Naparito kami para sa kapayapaan. Tumango ang alkalde ngunit walang maisip na sabihin. Langhap na langhap niya ang halimuyak ng shampoo ni Amang Pablo. Humahalo sa amoy ng chongki. Ang usap-usapan sa kanila ay may taga-shampoo pa si Amang Pablo. Pinapaliguan pa raw ito ng mga kasapi sa malaking tulyase na nakasalang sa mahinang apoy. Totoo siguro dahil malusog at makinang ang alon-alon nitong buhok. At ang kutis ni Amang Pablo, makinis at mamula-mula. Magandang lalaki si Amang Pablo kung tutuhusin. Kamukha ni Bon Jovi. Marami ng dugo ang nasayang, sabi ni Amang Pablo. Sa aking palagay ay nararapat ng tuldukan ng alitan ng mga dalangin at dalisay. Dapat nang matigil ang walang tapararakang pagbubuwis ng buhay. Sang-ayon ako, Amang Pablo, tango ni Mayor Musngi. Ano ang nasa isip mo? Obvious naman sa mayor na kaya kumilos ng kulto ay dahil si Amang Pablo ang next in line na magbubuwis ng buhay. Kapatid nitong panganay si Konsehal Pastor Dalangin ang tumaga kay Konsehal Regino Dalisay. Tiyak na gaganti ang pamilya Dalisay at si Amang Pablo ang nanganganib Mares Bakan. Nais nice kong makausap ang buong pamilya Dalisay at magalok ng kasunduan. Kasunduang tatapos sa dalawang henerasyong alitan, pahayag ni Amang Pablo. Huwag kang mag-alala ko mismo ang sasadya sa kanila upang magkaharap-harap kayo, na-excite si Mayor Musngi. Aba, malaking pabapogi sa karir kung sa termino niya magaganap ang pagbabati ng dalawang angkan. Iyon ang maghahatid sa kanya sa Kapitolyo bilang gobernador sa hindi nanalalayong yung panahon. Nais kong ihanda ang plaza sa gaganaping pagpupulong ukol sa pagkakasundo, sabi pa ni Amang Pablo. Kami na ang bahala, koro ng mga kapitan ng barangay at konsehanes na nakiusyoso na rin. Lahat ang mga ito ay nagnanais maging bahagi ng pagkakasundo ng dalawang angkan. Salot sa ekonomiya ng Tunisan ang away ng mga ito. Magpapahanda ako ng kaunting pagsasaluhan sa bad ni Vice Mayor Renante Muni hindi pa iiwan sa pagpapel sa history-making event. Nang mga sumunod na oras ay naging abala ang buong pamahalang lokal ng Tunisan sa paghahanda para sa pagbubuklod. Si Amang Pablo at mga katropa ay naghanda rin sa pulong sa pamamagitan ng pagjajaming sa ilalim ng mayabong na akasya sa likod ng munisipyo. Doon nagpasahan ng mga stick ng chonky habang tumutugtog ng gitara at kumakanta. Walang magawa sa nakikitang pat session si Mayor Rene. Kung ipadadakip niya ang grupo, mauudlot ang peace talks. Kasama ang kura ng bayan si Father Omko at mga kapanalig na konsehal, si Nadiane na Mayor Rene ang pamilya dalisay at pinakausapang makipagpulong sa mga dalangin. Nagmatigas ang mga dalisay. Wala raw kapatawaran ang kasalanan ng mga dalangin. Mahigit isang oras na kiusap ang mga peacemakers at gusto nang sumuko. Ngunit bago nangyari iyon ay nakatanggap ng magandang balita buhat sa isang kapamilyang nasa ospital ang mga dalisay. Nasa ligtas at stable na kalagayan na daw si Hal Rihino. Sinamantala ni Father Onko ang narinig sa sugo. Pasalamatan natin ang Panginoon, anito. Ito ay isang patunay na ang pagmamahal sa atin ng Panginoon ay walang kinikilingan. Lahat tayo ay binibigyan niya ng pagkakataon na magpatawad at bigyan ng puwang ang kapayapaan. Ang pinakamatanda sa pamilya Dalisay ang nagdesisyon, si Mang Cesar. Survivor ito ng unang rambol sa pagitan ng mga Dalisay at dalangin. Kahit kanino ay handa nitong ipakita ang mga pilat sa katawan, sanhi ng mga taga at saksak. Oo daw, haharapin ng mga Dalisay ang mga dalangin. Pero hindi namin may papangako ang pagkakasundo ang sa amin ay pakikisama laang sa taong bayan. Hindi kami mas tao, napilitan lang kaming lumaban. Pahayag ni Mang Cesar. Labing isa ang representative ng pamilya Dalisay, si Mang Cesar at kabiyak nitong si Aling Patring, dalawang anak, isang manugang, tatlong teenagers na apo, ang asawa ni Consejel Rihino at anak na nagdadalang tao, si Elisa. Iyong nasa na ni Elisa ang ikalabing isa. Nagmarcha ang mga ito patungo sa plaza, kasunod ang mga bahay at lahat ng uri ng ususero. Iba naman ang drama ng pamilya dalangin ng sadyain ng peacemakers. Ang kalukuhan ang naisip ng lokolokomong anak si Naida? Si Tanid Medes dalangin sa esposa. Ang tinutukoy ay walang iba kung hindi si Amang Pablo. Anak mo rin yun! Sigaw ng ginang sa esposo. Ganoon na lamang ang iling ni Mang Jumedes. Ipagpaumanhin niyo, Mayor, Father, pero alam naman nating lahat ang depresya ni Pablo. Kung gusto niyang makipag-usap sa pamilyang iyon ay siya na laang. Marami akong iniintindi sa mga panahong ito na ang nasa kulungan pa si Pastor. Sumabat si Aling Sinayda. Baka naman pwedeng gawa ng paraan. Self-defense naman po ang nangyari, maraming nakakita. Naunang maglabas ng itak si Rehino, syempre naman hindi papayag ang ako na mapatay na laang. Syempre lalaban iyon. Nakasilip ng pagkakataon si Mayor Rene. Titingnan ko po ang aking magagawa kung may papangako niyong dadalo kayo sa pulong. Nagkatinginan na ang mag-asawa. Sa puntong iyon, sumulpot sa salas ang manugang ng mga ito, si Roxanne Joy himas-himas ng isang kamay ang nasa kabuwa ng tiyan, ang isang kamay ay may hawak na basket. Mamang, marami pong tao sa plaza at nandun daw po si Pablo, pupuntahan ko muna. Natigilan ang babae nang makita ang alkalde at kura. Magandang araw po, nagtatanong sa mga biyanan ang mga mata nito. Si Mang Jomedes ang nagsalita. Ang magaling mong asawa nagpanukala ng pulong sa plaza kaysa makikipagkasundo daw sa pamilya Dalisay. Dudura na sana ito sa disgusto. Pero napahiya ng kaunti kay Mayor Musngi, nilunok na laang ang daha. Pero, namilog ang mga mata ni Roxanne Joy. Delikado po siya doon, kailangan puntan ko. Binitawan nito ang basket ng mga pinamalengke at kumaripas ng takbo patungo sa plaza. Napilitang humabol ang pamilya dalangin. Sa una ay ang mag-asawang Jomedes at Sinayda lamang ang humahabol. Pero nang makarating sa iba pang kamag-anak ang nangyari, sumugod na rin ang mga iyon sa plaza. Sa north gate ng plaza pumasok ang pamilya Dalisay. Sa south gate naman ang pamilya Dalangin. Maagap ang mga kapitan at konsehal na mamagitan. Naiwasan ang mainit na enkwentro at nagtagumpay na naigiya sa kanya-kanyang pwesto ang dalawang pamilya. Sa pamumuno ni Vice Mayor Muni, naglagay ng dalawang mahabang mesa sa plaza. Sa kaliwa ang Pamilya Dalisay, sa kanan ang Pamilya Dalangin. May demarcation line, ulang ribbon sa pagitan ng dalawang mesa na sa oras daw ng pagkakasundo ay gugupitin ng itatalagang representatives ng dalawang pamilya. Agad ring may nagsilbi ng pandiregla at soft drink sa magkabilang panig. Nakahanda na rin ang mikropono. Si Father Ongko ang nagbukas ng pulong. Ginawa iyon ng pari sa pamamagitan ng panalangin. Siyempre pa, kailangan ding hingian ng panalangin si Amang Pablo at baka makatampo ang kulto. Bitbit ang gitara, nagpunta sa unahan ang long-haired na cult leader. Hinalika ng hinlalaki at itinaas sa langit ang kamay. Pagkatapos ay tinugtog ang gitara. Imagine there's no heaven. Kanta nito. Natahimik ang lahat. Nang matapos ang kanta, Bagamat maganda naman ang boses ni Amang Pablo ay walang pumalakpak dahil siguro ninenervios. Ibinaba ni Amang Pablo ang gitara, hinawakan ang mikropono at sinimulan ang talumpati. Pag-ibig, sabi nito at nanuot ang malalim na mga mata sa mga naroroon, na halos buong bayan na. Ang pag-ibig ay isang kapangyarihang kayang sumira sa pinakamatibay na muog. Pag-ibig ang dahilan kung bakit maraming dugo ang nasayang kung bakit nananatili sa ating dibdib ang poot. Huminto ito at yumuko ng ilang segundo para sa effect o talagang nakalimutan ang sasabihin. Walang nakatitiyak. Sino pa at Bienvenido? Sigaw ni Amang Pablo pagangat ng mukha. Sino pa at Bienvenido ay matalik na magkaibigan. Ang kanilang pagkakaibigan ay lalo pang pinagtibay ng digmaan kung saan sa kabila ng panganib ay hindi nila tinalikuran ang isa't isa. Labing walo! Labing walong sundalong hapon ang nawala ng buhay sa kanilang mga kamay. Kapwa sugatan, sumumpa silang hindi susuko. Lalaban hanggang may buhay, walang iwanan. At upang maibsan ng uhaw habang tinatambangan ng mga hapon, ininom nila ang ihi ng isa't isa. Natapos ang digmaan, ngunit hindi ang pagkakaibigan ni Napaustino at Bienvenido sapagkat ang digmaan ay walang kapangyarihan kumpara sa pag-ibig. Opo, mga minamahal ko sa ilalim ng liwanag. Lumungkot ang mga mata ni Amang Pablo. Si Navien Benido at Paustino ay natutong umibig. Umibig sa iisang dilag. Ang dilag pong iyan ay walang iba kung hindi ang aking nasirang lola Esperanza na noong gabi ng kanyang kasal kay Bienvenido Dalisay ay nilapas tanga ng aking Lolo Paustino dahil sa pag-ibig. Hindi totoo iyan, protesta ng ama nitong si Mang Diomedes. Hindi rapist ang tatay, kusang sumama sa kanya ang inay. Itay, sabi dito ni Amang Pablo. Katibaya na ang hindi nyo pagkakaroon ng mga kapatid. Hindi inibig ng Lola Esperanza si Lolo Paustino. Si Binbinido ang mahal niya. Tanggapin na natin ang katotohanan. Wala na sila pero obligasyon nating mga naririto na itama kanilang pagkakamali. Tapusin na natin ang alitang ito. Tumawid sa lasong pula si Amang Pablo at lumapit sa mesa ng pamilya Dalisay. Pinagdaop ang mga palad at lumuhod. Ako'y humihingi ng tawad sa aming mga kasalanan. Yumuko pa ito at humalik sa semento. Nagpalakpakan ang mga tao. Ilang sandaling na natili sa ganoong posisyon si Amang Pablo. Magwo-walk out na sana si Mang Jomedes pero pinigil ito ni Aling Zinaida. Tama na umeng, tama ang anak mo. Ano naging tama adik ang tinamaan ng kulog na yan? Shhh, itay! Saway ni Roxanne Joy sa biyanan. Marahang tumayo si Amang Pablo. Patawarin niyo kami! Ulit pa nito sa mga dalisay. nag ang mga babae sa pamilya. Nararamdaman ko! Patuloy pa ni Amang Pablo tumingala at itinaas ang dalawang kamay. Nararamdaman ko sa bawat himaymay ng aking laman ang paghihirap ng kalooban ng Lola Esperanza. Nararamdaman ko ang nagsusumigaw na iyang pag-ibig kay Bienvenido at nararapat lamang na silang dalawa ay maging isa. Ha? Huh? Usal ng tanan. Roxanne Joy! Tawag bigla ni Amang Pablo sa kabiyak. Nilapitan ang babae at hinila ang kamay dinala sa lasong pula. Kasunod nitong tinawag si Dorcas ang buntis sa Pamilya Dalisay at dinala rin sa Pulang Ribon. Pumagit na sa dalawang buntis si Amang Pablo. Itinaas ang mga kamay ng mga ito at nagdeklara. Ang dalawang batang isisilang sa susunod na buwan ay papangalan ng Bienvenido at Esperanza. Pagsapit nila sa takdang edad, sila ay pag-iisahin. Ha? usal ni Roxanjoy. Hindi Esperanza ang gusto kong pangalan ng anak natin, ablo. Ayaw ko rin ng bienvenido, sabi naman ni Dorcas. Sinauna? Paano kung pareho silang lalaki o babae? sa ni Father Ongko, Halatang hindi sang ayon sa panukala ng cult leader. Babae ang isisilang ng aking kabiyak. Lalaki ang kay Dorcas. Sinisigurado ko yan sa inyong lahat. Sapagkat magbabalik si Lola Esperanza at Bienvenido upang bigyang daan ang kanilang pag-ibig. Kung hindi mangyayari ang aking sinabi, baliwalain nyo na ang kasunduang ito. Umapayag na ba ang dalawang panig sa kasunduan? Tanong na lang ni Father Ongko. Tumapayag ako, sabi ni Roxanne Joy, sa kadahilan ng batid ng lahat. Takot itong mabiyuda pag rumesbak ang pamilya Dalisay. Pero ayoko ng pangalang Esperanza. Anong gusto mo? Asik ni Amang Pablo sa esposa. Sofia Jolina. Pagkabadoy mo ah! Sofia Esperanza na laang! Papayag ako kung uuwi ka na, sabi ni Roxanne Joy. Uuna, na, kumamot sa ulo si Amang Pablo. Siniko ni Roxanne Joy si Dorcas. Pumayag ka na din, please. Inay, itay, nagtatanong ang mga mata ni Dorcas sa kapamilya. Sumabat si Mayor Rene. Kung mamarapatin nyo, sasagutin ko ang binyag ng dalawang bata pag sila'y naisilang. Kung sangayon po kayo sa pagbubuklod na iniluluhog ni Amang Pablo. Nang sumunod na buwan, guwapo pa rin si Axel Rose, Abril. Dalawang araw lamang ang pagitan, isinilang ni Naroxan Joy Dalangin at Dorcas Dalisay ang dalawang sanggol, isang babae at isang lalaki. Naganap ang salita ni Amang Pablo. Nakumbinsi ang buong bayan na totoong nagbalik si na Esperanza at Bienvenido sa katauhan ng dalawang sanggol upang bigyang kaganapan ang pag-iibigang udlot. Pinagtibay ng paniniwalang iyon ang kasunduan ng dalawang pamilya. Sa binyag na pangako ni Mayor Rene, inianunsyo ng magkabilang panig ang engagement ng dalawang sanggol. Hindi man nakaukit sa papel ay nakaukit naman sa isipan ng mga taga-Tunisan ang kasunduan. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, marami ang nakapansin na tila baga biglang umunlad ang kanilang munting bayan. Naging masagana ang ani, pati ang mga huli ng mga manging isda. Kahit pano ay bay pumapasok na rin na negosyo dahil wala ng kaguluhang nagaganap. Hindi kaila sa pamilya Dalisay at pamilya Dalangin ang obserbasyong iyo ng marami. Kaya tuluyan ang nakumbinse ang mga ito na kinakasihan ng langit ang kanilang pagbubuklod. Nakaukit na sa bato ang kasunduan sa pagitan ng dalawang pamilya. Nadagdagan naman ng 36 ang kaanib sa kulto ni Amang Pablo. Chapter 2 Hindi na pogi si Axel Rose Galing mo, Pia. Sumaludo sa akin si Ron may kasamang bungisngis. Kung hindi nakakast ang kanan kong binti at kaliwang braso at kung hindi ako nakaratay sa orthopedic bed, babatukan ko ito. Pinalampas ko na lang ang pangaasar ni Ron. Ilan views na tayo? Tanong ko. May YouTube channel kami. Ravel, lifestyle, food trips at kung ano-ano pa. Kumikita naman kami at kung saan-saan pa nakakarating. Minsan nga laang o kadalasan hindi maiiwasan ang aksidente. Nahulog ako sa kanal sa Tugigaraw habang hinahanap namin ang gumagawa ng lungganisa doon. Nakuna ng video ang pagkahulog ko at inupload na rin ni Naron. 400k plus pa lang? Sagot ni Ron. Napangiwi ako sa narinig ko at sa sakit ng mga kasukasuan ko. Three days ago na ang aksidente ko, ganon pa lang ang bilang ng views. Samantalang noong nag-uumpisa kami ni Naron, sa isang araw lang, umaabot ng halos isang milyon ang views namin. Ang dami na kasing kakompetensya. Kailangan nating mag-level up ng content, Ron, sabi ko. Pag-usapan nating mabuti pero magpagaling ka na lang muna. Pwede naman tayong mag-usap dito. Tawagan mo na si Nachoy tsaka magla-live na rin ako sa FB. Bukod sa YouTube, source of income na rin namin ang FB at Instagram videos and reels. Nursing ang tinapos kong kurso pero pucha, pagkalit ng sweldo ng nurse din sa Pilipinas. Sa iyamot ko ay naisipan kong i-document noon sa pamamagitan ng video ang pag apply ko. Ang pagpila ko sa mga sangay ng gobyerno para sa aking BIR, NBI, pulis, barangay clearance, at kung ano-ano pa. Pa-picture, Papicture, pasirox, panotaryo, kainaman. Bago ang sweldohin ko lang pala ay siyam na libo kada buwan, ay lintek na iyan. Nag-viral ang video kong yun sa Facebook. Kaya naman naisipan na lang namin ni Neron na ituloy ang paggawa ng vlog. Tinawag naming Batanggenya Files. May 7 million followers kami at nakapaggala na kami sa iba't ibang bansa. Huwag ka na munang mag-live, mababash ka, sabi ni Ron. Bakit? Hindi na sila naniniwala na aksidente ang lahat, peke daw. Gawa-gawa na lang daw natin para sa views dahil laos na ang channel natin. Imposible daw na lagi ka na lang nadadapa, nahuhulog mas dapat ako mag-live para makita nila na totoo. Ay, eh, anong iniisip nila kinasabwat natin itong ospital? Simulan mo ang video mula sa labas, papasok ka dito para makita nila na totoong ospital ito. Totoong nabalian ako, pati itong mga gasgas ko, pakita mo. Bawal kay Meta ang ganyan. Napangiwi si Ron sa mga gasgas -gas ko. Mapink pa at nangingitim ang mga gilid. Basta magla-live ako, tawagan mo na sila choy para maset up na natin ng maayos. Bakit kasi ang lampa mo mas lumala pa ngayon? Patingnan mo kaya ang mata mo? Pasitiskan ka na, baka may something dyan sa brain mo at affected ang spatial judgment mo. Ha? Mali-mali ang perception mo ng space, ng depth. Baka may tumor ka dyan or something. Utang na loob, clumsy lang ako talaga simula pagkabata kasi daw ang papa ko ay adik nung ginagawa ako. Kaso nga dumadalas ngayon, Pia. Kailangan mong pa-check up talaga. Biglang may sumabat sa amin at pumasok sa silid Buti yan lang ang hinabot mo Pero hindi yan ang huli hanggat hindi mo tinutupad ang kasunduan Dade, sabi ko Good afternoon po, bati dito ni Ron Good afternoon, may lakad ka ah Sabi ng dade, obvious na gustong palisin si Ron Gets naman agad ni Ron Opo, sige pia, labas muna ako, tawagan ko si Nachoy Thanks, bilin mo akong siya umay ha Bilin ko Naupo sa tabi ng kama ko ang magaling kong ama. Lunes daw pwede ka nang lumabas, sabi nito. Ba't ngayon ka lang? Tanong ko, three days na ako sa ospital. Hindi ako makaalis, daming trabaho, panay problema dun sa atin. Ang mame, hindi ko na isinama, pinapahanda ko ang bahay. Bakit? Dahil iuuwi na kita paglabas mo dito. Tigilan mo na muna yung YouTube mo't mapapahama kalaang. Sinabi ko naman sa iyo, ang lugar mo ay sa Tunisan. Mapilit ka laang kaya pinagbigyan kita. Pero anong nangyari? Mayat maya ka na nadidisgrasya. Hindi na ako makatulog kaya iuwi na kita sa ayaw mo at sa gusto. Ano naman kasi gagawin ko doon? Nandito ang pangarap ko. Magtrabaho ko sa opisina ko. Kailangan kita doon. Ayoko nga ng desk job. Eh di wag kang mag-desk. Patawa ka. Basta't umuwi ka na. Kailangan ka doon. Pumaling ako sa bintanang sarado. Bakit wala akong karapatang gawin ang gusto ko? Dahil ang gusto mo at ang itinakda para sa iyo ay magkaiba, supiya. Hindi naman totoo yun. Totoo, maniwala ka na. Alam mo ga ang nangyayari sa Tunisan. Apat na ang namatay sa dengue at katatapos la ang bahay ng mga kamates. Si Denise, nakulong sa Dubai. Ang mga drag pusher dumami, dati isinatasyo la ang. Nagka-landslide pa. Laging walang budget si Congressman hindi ma ang mga kalsada. At ako ang sinisisi nyo, kako. Hindi naman sa ganoon, kaya laang. Hindi rin naman natin pwedeng isipin na coincidence ang lahat. Mahal na mahal ko itong tatay ko. Best father in the world ito at maswerte ang tingin ko sa sarili ko na ito ang naging tatay ko. Noong bata pa ako, siya ang kalaro ko noong teenager na ako, siya ang best friend ko. Siya ang pinaka-cool na dade sa buong mundo. Hindi pa uson tatlong i sa child raising ibinigay na iyon sa akin ng dade explore experience expose naging adult ako na walang angas at may tiwala sa sarili at ayon sa mga eksperto iyon ang sangkap ng matagumpay makulay makabuluhan at maligayang buhay pero aanhin ko ang magandang pagpapalaki sa akin kung babalik lang ako at mabuburo sa tunisan aanhin ko ang matibay na pakpak kung hindi naman pala ako pwedeng lumipad Paslit pa lang ako ay alam ko na ang tungkol sa kasunduan pagbubuklod ang tawag doon ng mga taga-Amin. Wala nang binanggit ang mga tao sa akin kung hindi iyon. Pero masyado pa akong bata noon para ma-realize ang bigat noon. May pagkakataon pa noong teenager ako na ginamit ko ang pagbubuklod para maging in at makapanguto ng mga kaklase. Ikinatuwa ko ang special na pagtrato sa akin ng mga tao. Walang kaklase o schoolmate na nagtangkang umaway sa akin dahil special ako. May ubi na eh, may makapuno pa. Pero ngayong 26 na ako at naghihingalo ang social media karir ko, abay ramdam na ramdam ko ang bigat ng responsibilidad at obligasyon na nakahatang sa balikat ko, courtesy of my crazy father. Ang saklap lang na sa panahong ito ng AI at space travel, naniniwala pa rin ang mga taga-tunisan sa kababalaghan na sarili kong ama ang nagpakana. Hindi ka ganang hihinayang sa akin, daday, tanong ko. Hinaplos niya ang noo ko. Anong nakakabang hinayang? Hindi ko magagamit lahat ng natutuhan ko sa buhay. Ang dami kong potensyal. Hindi masasayang yon, Sophia. Marami ang umaasa sa iyo. Marami kang matutulungan. Hamak pag ang purpose yon sa buhay. Dakila yun kung ako ang tatanungin. Pinanganak ka para maging dakila, anak. Napasimangot ako. Pwede naman akong tumulong sa ibang paraan. Pagbigyan mo na ang mga tao, piya. Ako ang bahala sa iyo. Maniwala ka sa akin. Ilang da kita binigo? Manalig ka? Buo pero malumanay ang tinig ng dade. Matiim ring nakatingin sa akin. Mahirap umiwas ng tingin sa kanya kapag ganoon ang asta nito. Hindi mo ako mawe-brainwash kagaya ng kulto mo, kako. Humalakhak ang dade. Ala, huy, tapos na iyon. Ibang level na ito, anak. Nag-exist ang kulto ng dade hanggang noong grade 4 ako at ni hindi ko pa alam noon na kulto pala iyon at tatay ko ang leader. Ang alam ko lang, enjoy tumambay sa burol. Pero isang humaga, may mga dumating na lalaki isinama ang dade. Hinila palabas ng kakahuyan isinakay sa van na may nakasulat na DARE. D-A-R-E. Anim na buwan kong hindi nakita ang dade. Nagtrabaho daw sa malayo, sabi ng mami. Nang sa wakas ay umuwi ang dade, maiksina ang buhok. Tulala, ako lang ang kinakausap. Fast forward. Alam ko na ang hibig sabihin ng dare. Adik ang tatay ko ni Rehab. Pero bali wala naman sa akin ang katotohanan ng iyon. Hindi nagbago ang pagtingin ko sa tatay ko. Hindi nagbago ang maganda naming relasyon. High school ako nang mag-abroad siya, Abu Dhabi. Noong college graduation ko mismo, sinorpresa ako. Biglang humuwi at hindi na raw siya babalik sa Middle East. Ang plano ay magdenegosyo na lang. Pero iba ang plano ng tadhana kay Pablo Dalangin. Nagsawa na ang mga tao sa pamumuno ng mga musngi sa Tunisan. Inalok ng dating vice mayor na si Renante Muni si Dade na tumakbong konsihal sa partido nito. Inencourage ng mga dating cult member ang Dade sinuportahan. Nag number one ang tatay ko sa eleksyon. Nanalong mayor si Renante Muni pero nagdemanda sa ombudsman si musngi na impeach si Mayor Muni. Iyong nanalong vice mayor ang tumayong mayor for three months. Biglang hinatake sa puso. Patay. Sino ang papalit? Ay di yung number one na konsihal ng bayan? Ang dade? Dating addict at cult leader na kamukha ni Bon Jovi. Tawang-tawa ko habang nanunong pa ang dade sa pagka-mayor. Kalain mo yun ang bukang bibig naman lagi ng mami. Hindi siya prepared maging first lady ng Tunisan. Pero hindi ako nagtaka na namayagpag ang political career ng tatay ko. May presence talaga ito. Kahit ngayong 54 na... Gwapo at commanding pa rin ang dating. Maganda pa rin ang tindig kahit medyo malaki na ang tiyan. Hindi lang yun, hypnotic ang mga mata nito. Kapag kausap ka, parang ikaw lang ang tao sa mundo. Generous pa. Sino ang hindi boboto? Basta't manalig ka, ulit nito sa akin. Ayoko pang mag-asawa, daday. Alam ko pag uwi ko sa Tunisan, ipapakasal ako kay Binbinido. Basta't umuwi ka nga muna at last term ko na. Gusto nitong pumanhik sa panibagong level doon sa gubernatorial seat. Dinidemand nila ang pag-uwi mo, pagbigyan mo na lang muna ang taong bayan. Ako bahala sa iyo. May magagawaga ako sa kalalagayang ko ngayon. Ni hindi ko nga kayang kumilos mag-isa. Paano ko kakain, maliligo? May gusto kagang gang kainin, ibibili kita. Hindi masarap ang pagkain dito. Nagpapabili na akong siya, may diga. Saka inaantok ako. Gusto ko lang matahimik muna at mag-isip ya matulog ka muna, di nila ang ako. Lumipat ang daddy sa couch, sa tabi ng dingding. humiga at maya-maya ay naghihilik na. Tatalon muna ako sa bungangan ng bulkan bago ako magpakasal kay Binbinido Dalisay. Naiimagine ko ang itsura niyon. 5'10, mataba, gupit grade 2 ang buhok, nukno -nuk ka ng yabang. Kung ako ay gustong-gustong makawala sa kasunduan, si Binbinido ay atat na atat ng matubad iyon. Tinatawag na akong fiancé itinuring na akong pag-aari since childhood. At take note, may political ambition rin ang tinamaan ng kulog. Hindi nanalong kapitan sa unang barangay election na sinalihan, kaya nang sumunod, konsihal na lang tinakbuhan. Nanalo namang konsihal ng barangay pero kung umasta, akala mo ay presidente na ng Pilipinas. Wala naman ni kapirasong charm. Dade, dade, tawag ko. Mm. imaginein mo ang magiging apo mo kung si Bentot ang ama, sabi ko. Bentot ang bansag ko kay Vien Benido. Change the topic, naaalibad baran ako. Hindi pwede, ikaw may pakanan ito. Akalahin ko gang lalabas na tukmul yun. Dapat kasi, hinayaan mo na lang nakaaway ng pamilya natin ang pamilya niya. Paninisiko. Desperado ako ng mga panahong yun. Pinagpaplanuhan akong iligpit ng mga dalisay at ang kinatatakot ko pa, baka kung hindi sila magtagumpay sa akin, kayo ng mami mo ang mabiktima o kaya ay ang tatay? Naiintindihan ko yun. Ang hindi ko maipaliwanag, bakit kailangan mo pang isa Jace na ipakasal kami ni Bento sa takbang panahon? Sana lumuhod ka na lang ng tatlong oras. Spur of the moment idea yon anak, amin ang dade. Para may drama, igawa kahit lumuhod ako doon ng tatlong araw, magdududa pa rin sila. Dapat nga hindi na ako lumuhod eh. naging OE. Pero nung sabihin kong kailangan pag-isahin si Lola at Binbinido, aba, ay kitang-kita ko kagat na kagat, paniniwalaan ng mga tao iyong pinaka-unbelievable basta kagilagilalas. Proven fact iyon at alam iyon ng tatay kong numero uno ang pagkamanipulador. Paano kung naging babae rin si Bentot, hirit ko pa. Ay di walang pagbubokload. Ang importante, nagkaroon ako ng panahon noon para makapagplano kung saan ako magtatago kung sakasakaling hindi makapagbati ang mga dalisay. Eh kaso nga, nagdilang anghel ako, lalaki si Bentot at ikaw naman, eh alam ko ng babae, nagpa-ultrasound ng mami mo. Naging incredible akong propeta sa paningin ng mga tao. Hi, pagkadaming nagregalo sa kulto noon, bigas, manok, itlog, baka. Ay narealize ko, ay uubra pala akong mayor. Ang problema lang, alam ng lahat na adik ako. Pati ka agad nagparehab. Ako, may adik gang gusto sa rehab. Malay ko. Wala, Napilitan na lang akong magparehab noon dahil pinabagan siya naman ako ng mami mo. Wala akong matakbuhan. Alam nga namang tumalon ako sa bangayin. Tsaka nandun ka eh, nakakahiya sa iyo. Kung manlalaban ako, eh di mahal mo talaga ako. Natatawa ako sa tatay ko. Ay syempre naman, ikaw lang ang babaeng naniwala sa akin noong mga panahong iyon. Anak kita ay natural, mahal kita. May unik ka iha. Kung mahal mo talaga ako, wag mo akong pakasal kay Bentot. Chapter 3 Strange Town. Iyon ang nasa isip ni Jaime habang pinagmamasdan mula sa kanyang sasakyan ang kaganapan sa harap ng munisipyo. Hindi naman fiesta pero festive ang spirit ng mga taong nagkakatipon doon. Mahaga siya para sa kanyang appointment sa alkalde at nakikita niya mukhang maghihintay pa siya ng matagal bago makausap ang pakay. The municipal hall reminded him of a school building kung paano nakadrawing iyon sa mga textbook na pambata. Nasa concrete porch ang alkalde at nasa ibaba ng hagdan, kasama ng plug pole, ang mga taong hindi manag ay bakas naman sa mga mukha ang pinipigil na excitement. Tila pigil ang mga hininga habang nagtatalumpati ang alkalde. May 50 meters ang layo ni Jaime sa kaganapan. Pangit pa ang sound system kaya hindi niya masyadong maintindihan ang sinasabi ng punong bayan. Pero malinaw ang mata niya kaya kitang-kita niya ang mga ganap. Bumukas ang double door sa likod ng mayor lumabas ang isang babae na nakupo sa wheelchair. Tulak-tulak ng isang kawani marahil sa munisipyo. Nasa sling ang kaliwang kamay ng babae. Ah, the town's first daughter sa loob-loob niya. Even at that distance, he could easily see her features. Squarish and strong jawline, not so pointed nose, gypsy eyes. Hindi masyadong maputi ang balat, kulot ang hanggang balikat na buhok, may malapad na headband sa ulo. Nakasuot ng loose pants na itim, masisilip pa na nakakast ang isang paa. Light pink ang pangitaas na long sleeves. Walang alahas mas kihikaw. A gypsy without the baubles. Dasot the amused Jaime. Wala sigurong pambili dahil naghihikahos ang bayan ng Tunisan. At kahit nakaupo sa wheelchair, masasabi niyang malaki ang babae. Base yon sa span ng balikat nito sa prominent na clavicle, at sa size ng kamay na nakapatong sa handrest ng wheelchair. There was nothing dainty about her. At base sa pagkurba ng bibig nito nang lumabas, mukhang hindi natutuwa sa mga kaganapan. Napipilitan lang gumiti at kumaway. Ipinasa dito ng alkalde ang mikropono. Dahil sa pangit na sound system, tunog tuba at chipmunk ang boses ng babae. And then it was over. Isinudlong na uli ang wheelchair papasok sa municipal hall. Nagsalita lang ng ilang saglit ang mayor pagkatapos ay na-disperse ng crowd. Hindi maaari, iyon ang kasunduan eh, sabi ng isang matandang lalaki sa kasama ng mapadaan ng mga ito sa tabi ng sasakyan ni Jaime. Kausapin natin si Benny, dapat na siyang magmadali, anang ah, kasama ng matanda. Pinarangkada ni Jaime ang sasakyan para lumipat sa mas malapit na parking sa harap ng munisipyo. Matapos pumarada ay kinuha niya ang laptop sa front seat at bumaba. Pagpasok niya sa gusali ay diretsyo siya sa kahoy na hagdan. Amoy sigarilyo, floor wax at insecticide ang loob ng lumang gusali. Umakyat siya sa second floor, umasok sa isang animo bulwagan. Mr. Sandejas, good morning! Bati sa kanya ng receptionist ni Mayor Pablo Dalangin. Fifty-sounding na dalaga parao ayon sa mayor nung una niyang makausap. Good morning, miss. Nakalimutan ni Jaime ang pangalan ng receptionist. Leti na lang. Tingnan ko lang si Mayor. Nasa loob kasi ang anak niya. Tumayo ito buhat sa likod ng desk at pumasok sa pinto na nasa loob rin ng bulwagan. Ilang saglit lang ay lumabas na ito. Sige sir, tuloy ka na. Thanks. Itinulak ni Jaime ang pinto. Jaime! Bati ni Mayor sa malakas na tinig. Parang totoong natutuwa na makita siya. The man was like that. Noong una niya itong makilala, he was completely mesmerized. Kung ibebenta nito sa kaniyang lunetang, malamang bilhin niya. Sa mga sumunod nilang pagkikita niya, realize kung ka kamanipulador at katuso ang alkalde. Pero dahil doon, naisip niya mas maganda itong maging kaibigan kaysa kaaway. Mayor, bati ni Jaime. Mahigpit siyang kinamayan ng mayor hawak pambalikat niya. Anak mo nga pala si Pia, wika nito. Pia, anak, si Mr. Sandejas. Jaime, James, Sandejas developer extraordinaire. Gusto niyang putulin lahat ng puno din sa atin, patagin ng bundok at gawing Forbes Park. Sarcastic pero friendly pa rin si Mayor Dalangin. Ngumiti na lang si James. Please to meet you, Mr. Sandejas. Inilahad ng babae ang kanang kamay. Mukha itong hindi natutuwa. The pleasure is mine. Aniya nang tanggapin ang kamay ng babae. Opo ka, Sandejas. Anyaya ng alkalde. Itutulak ko lang itong anak ko sa labas. At itinulak nga nito ang wheelchair. Pagbalik, nilak ang pinto at pumuesto sa likod ng malapad at antigong desk. Binuksan ni James ang laptop niya pero pinigil siya ni Mayor Dalangin. Alam ko na yan at hindi pa rin ako interesado. Sigurado si James na gusto lang nito ng mas malaking lagay. All right, 15 million to an offshore account of your choice, Ania sa Alcalde. Alam mo ga ang gusto mong mangyari, Sandehas, ha? Magtatayo ka ng mga bahay din sa lugar ko. Mga bahay na hindi naman kayang bilhin ng mga kababayan ko. Eh ano mangyayari? Dadagsa ang mga dayo dito sa Tunisan. Gugulong lugar, tataas ang kriminalidad. You can't stop progress, Mayor. Ani James. Ay, diting na natin. Hamon ito. The man was impossible. Pinalalabas pa siyang kontrabida gayong maghahatid siya ng maraming trabaho sa mga tao. You control this town like a cult, sabi pa ni James. You have to let outsiders in. Ginawa yun ng mga Hapon nung pagkatapos ng digmaan. You don't have their technology. Marami kaming lupa, may dagat, may ilog. Narealize ni James na hindi uubra ang mga pangangatwira niya. The town was functioning like a cult thanks to this mayor. He did his research. Maiksina ang buhok at malaki nan tiyan. Pero leader pa rin ng kulto ang tingin ni Mayor Dalangin sa sarili. And the man had the entire town under his spell. Ito lang ang bayan na hindi nagtatalo ang konseho. Kung saan nakapaling ang pinuno, doon rin nakapaling ang lahat. Admirable to be honest, sa ka nakakita ng pamuno ang walang oposisyon. At mukhang kontento ang mga tao at naroroon ang problema. The people totally lacked ambition. Without outsiders like him, this town would perish and he needed that beautiful piece of land. He must have it. All right, Anya. What would it take? Nada, tumawa si James. A practiced laugh he uses to intimidate. Come on, Mayor. No one's entirely need free. Dumukwang siya sa mesa at tinignan ng diretsyo sa mata ang Mayor. There must be something, Mayor. He had dealt with a lot of politicians and they all want something. A sexy actress, Some even wanted young actors. A solution to a problem, properties, trip abroad, the whims were endless. Kaya tiyak niya, may kahinaan si Mayor Dalangin na hindi nakita ng mga investigador niya. Hindi babaero ang alkalde, wala ring indikasyon na lalaki ang gusto, at obviously, hindi mukhang pera. Hindi na rin daw talaga gumagamit maski medicinal marijuana. Hindi rin kailangan ng maraming properties dahil pag-aari ang turing nito sa buong Tunisan. Malamang, wala ring balak mamasyal sa Europe. But there was something. Nararamdaman niyo ni James. Tahimik si Mayor Dalangin tila nakikipagdebate sa sarili. Consider me your fairy godmother, Mayor. Your wish is my command. Dagdag pa ni James. Tumayo ang alkalde at hinila pataas ang blind sa bintana sa likod ng desk. Tumanaw sa labas. Kung malulutas mo ang problema ko, tatanggapin kong 15 milyon mo, sabi nito. Tuso talaga sa isip, isip ni James. Lulutasin na niya ang problema, bibigyan pa niya ng 15 milyon. Ganon pa man, natutuwa na rin siya sa itinatakbo ng usapan. Ito lang ang alkalde na sinadya niya ng personal. Ang iba ay representatives lang ang ipinadadala niya. Lahat ng mga emisaryo niya ay nabigo kay Mayor Dalangin, kaya siya na ang nagpa siyang makipagnegosasyon. Tell me about it. Ujok pa niya. 26 years ago, nagkaroon ng isang kasunduan sa pagitan ng dalawang mag na pamilya din sa Tunisan. Umpisa ng mayor. Umayos ng upo si James, nag cross legs pa siya. Pero nang matapos ang epiko ni Dalangin, nasa edge na ng upuan si James. That's what it was about? The meeting? The crowd this morning? Strange town indeed. Gusto na nilang makasal si Napiyat at Benny sa lalong madaling panahon, anang alkalde. And you're against it now. Hindi alam ni James kung tatawa siya o iiling muna. Kung may anak ang kasing ganda at kasing talino ng anak ko, ipapakasal mo ga sa Tokmol. Lumapit sa kanyang mayor. Yan ang problema ko. Lutasin mo at iyon ang bundok. And the beautiful valley nestled at its feet. Napatango si James. Pero sa ang galamay ng mga nito sa bundok siya huhugot ng solusyon sa problema ni Mayor Dalangin. At gawin mo sa parang hindi ako masisira sa taong bayan, hirit pa ng Alcalde. Amen. Okay, I'm on it. Tumayo si James at inilahad ang kamay. Bilisan mo't baka maisipang magpatiwakal ng anak ko? Not likely. Wala sa itsura ng anak nito ang magbibigti. Mas malamang maglungsad iyo ng kudeta. Saka na tayo magkamay pag may nagawa ka na anang alkalde. Lumabas na si James sa mayor's office. Hindi na niya pinansin ang matandang dalaga sa labas. Nasa cellphone na siya at nagtatawag ng staff. Tagig Corporate Tower Instant promotion para sa magbibigay ng best solution, sabi ni James sa buong staff sa conference room. Five and a half hours later, pinag-overtime niya ang mga yon lahat Let's launch a campaign against reincarnation, suggestion ni Lance, his sergeant at arms. Mag-issue tayo ng memes, magbayad tayo ng influencers at bloggers. Tsaka si father ano, sino nga yun? Sikat yun. Kilala ng mami ko, pwedeng pakusapan mag-sermon against reincarnation. Magkagalit sa atin ang Buddhists at mga Hindus. Si Peach, the executive secretary. Hindi naman nila kailangang malaman. I-contain natin sa Tunisan ng campaign, git ni Lance will be treated like the Spanish conquistadors. Si Halis na nakalimutan ni James kung ano ang papel niyon sa staff. Ano ba talaga ang problema? Tanong ni Travis, the IT guy. Hindi ka ba nakikinig? Sabi ni Peach. Nakikinig ako at lumalayo kayo sa totoong problema. Sagot ni Travis. Tumango si James. Ang problema, naniniwala sa kababalaghan ng mga taga-tunisan. Naniniwala sila na nasa pagpapakasal ni Napiya at Benny ang susi sa kaunlaran nila. Diyos ang trato nila sa anak ni Mayor, Ania. Mm, sorry sir, sabi ni Travis. Hindi yon ang problema. Ginagawa nyo lang komplikado. Let's simplify. Aber, na maywang si Peach. Ang tunay na problema, hindi dapat matuloy ang kasal. Simple problem, simple solution. Sad ni Travis. Ano? Kunot ang noon ni James. Hadlangan ng kasal, sabi ni Travis. Ah, babatukan ko to, sabi ni Peach. Nagbungis-ngisa ng mga ito. You have my permission, sanghayon ni James executive secretary. Imbes na ipromote, e idedemote niya si Travis. Yun nga ang kailangan eh. Paano hadlangan ng kasal? Ikaw ang nagpapagulo sa usapan eh. Aniya sa lalaki. Let's kidnap the bride. Hirit uli ni Lance. Why not the groom? Si Alice. Mahakulong pa tayo dyan, ani James. Sumabat si Papa Cholo, head ng personnel. Hanapan natin ng butas ang kasunduan, nandun ang solusyon. Maski naman si Raulo, marirealize agad na walang tibay ang kasunduan yon, sabi ni Peach. Kaso nga hindi uubra sa mga taga-Tunisan ang legalidad. Maski ang common sense, ang problema yung mindset ng mga tao. Kung sa problema pa lang, hindi na kayo magkasundo sa solusyon pa kaya, sermon ni James sa lahat. Let's change the town's mindset, sabi ni Lance. Yun nga ang problema, ipaano? Eh, Git ni Peach. Natutop ni James ang noo. Sumasama ang pakiramdam ko sa inyo. Inadjour na niya ang meeting. Hanggang makauwi sa bahay ay masakit ang ulo ni James. Madilim sa salas pero mula kung saan ay may nagsalita. Ngayon ka lang! Si Tani Liliana made ang kakulay ng gabi. Ano ba? Angal ni James. Magsindi ka naman ng ilaw pag magsasalita ka, alam mo namang invisible ka sa dilim. Eh, naputulan tayo ng kuryente. Anito? Ha? Malakas niyang usal. Ako? Mapuputulan ng kuryente? Hindi ka nakakatawa? Hindi mo ako binigyan ng pambayad. Pinaalala ko na sa'yo kagabi. Sana inulit mo. Inulit ko kaya bago ka umalis. Hating gabi na sino magkakabit ng pinutol. Ni hindi mo naisip na tumawag kay Paige para nabayaran niya wala ka bang kandila dito? Sabi ng mami mo, wag daw sisindihan ang mga kandila dito, pang-decorate lang yun. Ba't kay mami ka nakikinig? Kinapa ni James ang pinto, papunta sa garahe. San ka pupunta, sir? Sa hotel. Hindi ako makakatulog dito, mainit. Sasama ako, hindi rin ako makakatulog. Sasama ka akin, sa hotel. Eh ano, kapatid lang naman ang turing ko sa'yo. Lalong sa makitang hulo ni James kaya imbes na makipagtalo, isinama na lang niya sa hotel si Liliana. Huwag kang masyadong dumikit sa akin at baka masira ang reputasyon ko. Aniya dito habang naglalakad sa hallway patungo sa kinuha niyang silid. Init naman ang head mo? May problema ba? Oo, oo malaki. Maka may matutulong ako. Anito. Desperado si James kaya nag-confide na rin siya kay Liliana. Sus! Tadaliin niyan. Easy lang yan! Sabi nito matapos niyang magsalaysay. Chapter 4 Hindi ako naniniwala sa malas pero naniniwala ako na may bisa talaga ang collective thoughts. Kung ano ang iniisip ng marami, yun ang nangyayari. Sa kaso ko, buong tunisan ang nag-iisip at naniniwalang disgrasya ang naghihintay sa akin sa labas ng bayan. Kaya lagi akong nadada pa na uuntog, natatalisod, nabubuslot. Paano ko gababaguhin ang paniniwalang iyon? May idea ako pero tsak na hindi magugustuhan ni Pudra. Gaya ng iba pang politiko, mas gusto nito na malatiling simple-minded ang mga taga-tunisan. Pawang mga taga-sunod, walang pagkukusa. Ang kailangan ay magising ang natutulog na ambisyon ng mga tao, lalo na ng mga kabataan. At ang nakikita ko lang na paraan ay si Mr. Sandejas, yung developer na mukhang tuso pa sa matching. Kung hilat siya ng lalaki ang pag-uusapan, Tutol rin ang kalooban ko na payagan yung pakialaman ng landscape ng Tunisan. Mukhang walang sinasantoy. But Mr. Sandejas could open the view to what the people were missing. Kung mangyayari ang gusto noon, magkakaroon ng dayo. Ibig sabihin ng dayo, competition. Kapag nagkaroon ng kakompetisyon sa kabuhayan ang mga taga-Tunisan, magsisimula ang mga yung mangarap at maiintindihan nila ako kung bakit gusto kong lumipad ng mataas but it would take time and time was something I did not have. Hanggang kailan ko mapapaniwala ang mga tao na bali-bali pa ako, kaya ko nang maglakad sa tulong ng walking stick, naiigalaw ko na ng maayos ang braso ko, pero kapag haharap sa tao, nakaupo pa rin ako sa wheelchair at nakaisling ang braso para hindi ako madaliin sa pagpapakasal. Ang pinakamasaklap sa sitwasyon ko, si Bentot, lagi na lang nandito sa bahay, nangungumusta. dumadating nang walang pasabi, hindi bale sana akong nagdadalaman laang ng kapirasong puto. Kaso'y hangin laang sa ulo ang dala, nakikikain pa. Gusto ko nang maniwala na kaya yun pumupunta dito sa bahay ay para makala mo ng libre. Daday, sama ako sa munisipyo. Hirit ko. Dadating na naman tsak si Bentot. Baka hindi na ako makapagpigil magilitang ko ng liig. Sige, pero hindi ka pwedeng maglakad. Alam ko, tutulungan na lang kitang sagutin ang mga emails mo sa munisipyo, Office of the Mayor lang ang may internet connection. Hindi nakatakataka kung malalaman kong hindi aware sa bayan ng Tunisa ng aming congressman, kaya hindi kami maambunan ng pork barrel na kailangan para ma-repair ang mga kalsada. Payapa naman ang bayan namin. Sa sobrang payapa, hindi alam ng mga tao na nag exist ang Tunisan sa mapa. Sa Tunisan, hindi necessity ang turing sa cellphones. Iilan lamang ang mayroon. Paglabas namin ng bahay, just in case na may makakita, binuhat pa ako ng dade para iupo sa front seat ng lumang pick-up. Ang mame ang naglagay ng wheelchair sa likod. Huwag na kayong umuwi mame ang tanghali, dadalhan ko na lang kayo ng tanghalihan. Magbibinggo ako sa plaza, bilin nito sa amin. Kailangan mo ganang pantaya, sabi ng dade. Umismid ang mame. Wala ka namang pera sa lahat ng mayor, ikaw ang yagit. Mangupit ka naman minsan at nang makapunta ako sa mowa. May makukupit ga. Muwa ka di yan. Maglakad ka na lang sa pilapin. Lumayas ka na nga. Isinara ng mami ang pinto ng pick-up. Hindi ko magat kaya hinulit ng mas malakas. Nalaglag sa ulo ko ang flakes ng kalawang sa bubong. Dade, wala kagambalak na paligayahin ng mami kahit minsan laang. Pako ng panda rin ito ang sasakyan. Hindi pagamaligaya ang itsurang iyon. Para sabihin ko sa iyo, yung mami mo ang pinakamaligayang mese sa buong mundo. Nakikita mo naman, maasim na maasim pa. Hindi halatang pa na. Hindi na kailangan ng operasyon para mapatag ang mukha. Totoo naman yun, kaya lang. Ang ibig kong sabihin, yung padala mo siya sa ibang lugar, yung makita niya ang hindi pa niya nakikita, yung maranasan man lang ng mame ang mag-shopping, hindi niya kailangan yon. At kung yung mga sinasabi mo ang tunay na kailangan ng isang tao, bakit marami pa hindi kontento ay isang katotak na ang moldini sa Pilipinas. Wala akong maisip na argumento doon. Tama naman ito kung tutusin. Hindi ko lang matanggap ang kasimplihan ng pananaw nito. Pagdating namin sa munisipyo, naunang bumaba ng pick-up si Dade para iakyat sa itaas ng hangdan ang wheelchair. Bubuhatin niya ako hanggang doon para ipakita sa lahat na hindi ko pa kayang maglakad. At least, Pagdating sa akin, nananahig ang pagiging ama ng dade. Hindi rin maatid na ipakasal ako kay Bentot. More than willing ang dade na madelay ng madelay ang kasalan. Walang ano-ano ay, isang Staryavan van ang dumating at huminto sa unahan ng pickup namin. Bumukas ang pinto at may mga bumabang lalaki, tatlo, naka-ski mask at armado. Ang pick-up ang puntirya. Dade! Sigaw ko. Pababa na siya ng hagdan pero hindi ako magawang saklulohan. Hinarang siya ng isa sa tatlong lalaki. Tinutukan ng baril at kung hindi ako nagkakamali, Uzi. Binuksan ng dalawang lalaki ang pick-up. Hinila ko ng isa. Kumapit ako sa manibela. Sumama ka ng maayos, miss. Kung gusto mo pang mabuhay ang dade mo. Sabi ng lalaking humihila sa akin. Huwag kang sasama, Pia! Sigaw ng dade. Huwag mo kong alalahanin! Dade! Daday! Bumitaw ako sa manibela. Hindi ko matim na mapatay ang tatay ko. Pinagtulungan akong kaladgarin ng dalawang lalaki patungo sa van. Pia! Saklalo! Pia! Si Pia! Nagsisigaw at nagtatakbo ang dade. Naglabasa na ang mga empleyado sa munisipyo pero walang magawa. Takot. Tumawag kayo ng polis! Makinig kayo! Sigaw ng lalaking may baril. Kapag sinundan nyo kami, papatayin namin ang babae. Huwag kayong magsusumbong sa polis! Bilis, Tol! Wika dito ng mga kumakaladkad sa akin. Tumakbo sa van ang may baril at isinara iyon. Tara na, bilis! Umarurot ang van. I blindfold nyo na ang init nito. Anang nasa unahan, ang ski mask ang tinutukoy. Nasa ng scarf? Tanong ng isa. Apat lahat ang lalaking naka-ski mask. Nasa yun na, binigay ko. Nasa bag ko, mga ogag! Sabi ng driver, hindi pala lalaki. Babae. Ito? Hindi yan! Singhal ng driver. Ugag ka ba? Burberry yan. Bilisan mo, madi-deform ang buko ko. Oo, oh, oh, eto na. Ibinigay sa katabi ko ang scarf. Orange. Piniringan ako. Anong kailangan nyo sa akin? Tanong ko. Wala kayong makukuhang pera sa dade. Hindi kami mayaman. At wala rin namang kaaway sa politika ang dade. Bakit ako kinidnap? Basta tumahimik ka lang dyan. Huwag mong tatanggalin ang piring, tsa-tsansingan kanyang mga katabi mo, sabi ng driver. Manyakis ang mga yan, bumungis-ngis pa ang babae. Sapat na ang narinig ko para manahimig ako. Parang mas ayokong mahipuan o marip kaysa mapatay. Let's call the boss, sabi ng babaeng driver pagkalipas ng ilang sandali. Do it, Lance. No names, okay? Anang sinabihan. Nagtataka na ako. Parang mga professional ang kidnappers. Hindi professional as in professional criminals kung hindi. Yapis. peace. Yung tipong laging may bitbit bit ng coffee kapag naglalakad sa tagig. Sir, sabi nung tinawag ni Lance. We did it. We're on our way. Anong pakay ng mga ito sa akin? Baka naman walang kinalaman sa pagiging mayor ng dade. Kung hindi, eh, hey, sa mga videos ko. Baka mga bashers at trolls na tinutuwang mga banta. Mga bashers, ga kayo? Kako. What? Anang driver. Just shut up. Nagpa siya akong manahimik na ulit. Kailangan kong mag-isip. Don't panic. May dahilan kung bakit ako dinukot at hindi na ako makapaghintay na malaman. Kinumbinsi ko rin ang sarili ko na hindi ako papatayin ng kidnappers. Not yet. Sinakmal na naman ako ng takot sa isip ko. Paano kung pera nga ang pakay ng mga kidnappers? Pagkatapos ma-realize nila na wala talaga maiibigay ang pamilya ko, papatayin ako ng mga to? Unless, makagawa ng paraan ng dade. Maparaan yun dahil dating adik. Hindi ako dapat mawala ng pag-asa. Hindi ako pababayaan ng dade. Sa mga sandaling ito, tsak na kumikilos mga yun. Nakapiring ako kaya hindi ko alam kung anong direksyon ang tinahak ng van. Buhay pa ako kaya may pag-asa pa. Kailangan ko lang maging alerto. At kapag nakaisip ako ng pagkakataong tumakas, tatakas ako. Iginiya ko ng dalawa sa kidnappers pakyat sa hagdan labing isang baitam ayon sa bilang ko. Sa itaas ay kumaliwa kami. May narinig akong bumukas na pinto at pagkatapos ng apat na hakbang, iniupo ako sa sofa siguro, malambot pero firm. Ikaw nang bahala sa kanya ha, Miss Beautiful, sabi ng babaeng kidnapper. No problem, sagot ng isa pang babae. Mabango ang kinaroroonan ko. Naka-aircon pa. Anong klaseng kidnappers ang mga to? Sosyal naman yata. Nakarinig ako ng mga yabag na palayo. Pagkatapos ay ang pagsara ng pinto. Tatanggalan kita ng piring pero huwag kang magtatangkang tumakas. Hindi ka makakatakas dahil bantay sarado tong resort, sabi ng babaeng na iwan. Resort? Nasa ang ako? Ano gang kailangan niyo sa akin? Tanong ko. Hindi natunog Starbucks patron ang kausap ko. Basta relax ka lang muna, si Sarang magpapaliwanag pagdating niya. Naramdaman ko ang kamay nito sa mukha ko. Hinila nito pababa ang scarf. Nasilaw ako sa liwanag ng silid. Pero hindi dahil sa araw. Fluorescent ang ilaw. Gabi na. Hindi naman katakataka iyon. Mahaba ang biyahe namin at dalawang beses na nag-stop para magpalit ng sasakyan at kumain sa mga lugar na sa palagay ko ay privado dahil parang sigurado ang mga kidnapper na walang makakakita sa mga ito. Relaxed ang attitude ng mga kidnappers ko. Gusto mo bang kumain o oh? magpahinga muna? tanong sa akin ng babae. Sinubukan kong dumilat dahan-dahan. Naninibago sa liwanag ang mga mata ko. Pero nang masanay, hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Maliit at maitim na babae ang nakatayo sa harap ko. Five feet lang yata o oh, mas mababa pa doon. Halatang niribanda ang buhok na hanggang leeg. Sino ka? Tanong ko. Kung makakawala ako, kayang-kaya ko itong hiwasiwas dahil 5'7 ako at 130 pounds. Ako si Lilia at ako ang yaya mo dito. Pakilala nito, parang duwending itim. Iginala ko ang paningin. Nasa isang silid nga ako, magandang silid. Mataas ang kisame, puti ang mga dingding. Natatakpan ng nag-gold -go na blinds ang bintana. King size ang kama na puting-puti ang mga beddings. Gawa sa dark wood ang kama at iba pang muebles. Nakaupo pala ako sa isang armchair na grayish blue ang upholstery. Kakain ka ba muna? tanong sa akin ng babaeng maliit. Pwede kang makiihi. May maliit na pinto sa tabi ng dresser sa kaliwa ko. Sige, lumapit sa cabinet ang babae. May mga damit dito kung gusto mo ring magpalit. Kung gusto mong mag okay rin lang. Basta sabihin mo lang ang kailangan mo, ako ang bahala. Bakit mo ginagawa to? Tanong ko. Trabaho lang, sige na, magbanyo ka na. Kasing laki ng kwarto ko sa bahay namin ang banyo. White and blue-gray ang motif makapal at malambot ang mga rag sa harap ng mga lababo, toilet at shower areas. Sa ibabaw ng counter, sa pagitan ng dalawang lababo ay may wrought iron basket na naglalaman ng mga nakarolyong white towels. Monogram ang mga tuwalya. J.S. ang nakaburda sa mga iyon. J.S., iyon ba ang may-ari ng lugar? Binuksan ko ang sliding door sa shower area. May malaking J.S. rin sa sahig niyon. J.S may pakiramdam akong kilala ko ang initials na iyong J as in, napamulagat ako. Posible kaya? At ang S ay sandehas. Jaime, sandehas. Alam ko na kung bakit ako kinidnap. Waffles na madaming sirup, black coffee, tinira rin ang mga baby tableron, at isang apple at saging hindi masyadong matakaw. Report ni Liliana nang kumustahin ni James ang kanilang <clears throat> bisita. Hindi matakaw. Gusto ng calories para may lakas. Nagbabalak tumakas yun. Alerto ka dapat. Anong ginagawa ngayon? Magpapahinga daw kanina. Baka nakatulog na. Gusto mong silipin? Hmm, huwag na. Bukas na lang. Dalhan mo akong juice sa kwarto. Umakyat si James sa hagdan bahagyang napahinto sa tapat ng silid ng bisita bago tumuloy sa kanyang silid. Naupo siya sa easy chair sa sulok, hinubad ang sapatos at medyas, dinala sa kama ang laptop at binuksan sa YouTube channel ng isang local news program. Alam niyang hindi naman mababalita ang kidnapping ng anak ng mayor ng Tunisan, pero nagsigurado pa rin siya. Maya-maya ay pumasok si Liliana, dala ang hiningi niyang juice, isang bote ng San light. May kailangan ka pa? Matutulog na ako, sabi nito. Sa ahensya ito nakuha ng kanyang mama three years ago. He was suffering badly from a broken heart that time. Bagaman at nagagawa niya ng mabuti ang trabaho noon, napabayaan naman niya ang personal na pamumuhay. Nagmistulang kural ng baboy ang bahay niya. Lumago ang weed sa bakuran. Namatay ang Bermuda grass. Namayagpag ang damong ligaw. Nasira ang forma ng landscape. Dumami ang damit niya dahil hindi siya naglalaba. Bumibili na lang siya pag wala nang masuot. Hindi siya nagpapalit ng bedsheets. Nakialam na ang mama niya. Pinadalhan siya ng maid. Within three days, umaliwala ang buhay niya. Bago mag isang linggo, napapangiti na siya ni Liliana. Sa ikalawang linggo, tumatawa na siya. Inalok niya ito ng tatlong taong kontrata at tinaasa ng sahod. Last year, umirma na ito ng panibagong kontrata sa kanya at humingi ng increase. Hindi na siya nagdalawang isip. Kailangan niya ng mascot sa buhay. Sige na, matulog ka na. Aniya. Okay, good night. Lumabas ito ng silid. Nagpalit siya ng pantulog at pinatay ang computer. Walang interesanteng balita. Nahiga na si James. Pero, mailap ang antok. It had been hell of a day. Isang linggo nilang pinagplanuhan ng kidnapping matapos niyang marinig ang solusyon ni Liliana sa problema. Komplikadong problema kaya medyo komplikado rin ang solusyon. But it might work. Kaya nang gabi ring yaon, habang nasa hotel, tinawagan niya si Lance. Nang sumunod na araw, nagplano na sila ng staff niya. At ngayon, nasa poder na niya si Pia. Speaking of, parang may narinig siyang kaluskos buhat sa silid nito. Pero baka naman pinaglalaruan lang siya ng sariling pandinig. pinag niya ang pakikinig at pakikiramdam. Makalipas ang kalahating minuto, Sigurado na si James. May kaluskus nga. Parang may kumakatok. Baka naman si Liliana. Bumangon siya at lumabas ng silid. Mas lumakas pa ang katok na nagmumula nga sa silid ni Pia. Napangiwi si James nang mapagmasdan ang padlock na ipinakabit niya doon. Nasirang ang forma ng pinto. Kinatok rin niya ang pinto. Is there any problem? Tanong niya, pinababa tinig para hindi makilala. Mr. Sandehas Anang babae, Nyay, gilala si James, hindi makaimik. Paano nalaman ng babae na siyang nagpadukot dito? Ay Liliana, imposible, marunong sumunod sa mga instructions niya ang maid. Isa siguro kinalanas ang nadulas. Hindi naman sa wala siyang balak magpakilala sa babae. Ang totoo ay nakatakda niya itong kausapin pagsapit ng umaga. Kapag nakapagpahinga na ito at komportable na, ayaw niyang malaman ito na siyang may pakananang lahat habang takot pa ito at galit. Baka hindi makinig sa mga sasabihin niya. Mr. Sandejas, ulit ng babae. Imbes na sumagot, kinuha ni James ang susi ng padlak sa silid at binuksan niyon. Itinulak niya ang pinto. Malam lamang ilaw sa silid, iyon lamang night lamp sa side table ang may sinde. Nakatayo malapit sa pinto ng banyo ang babae. Bahagyang ikinukubli ng mga anino, pero sapat pa rin ang malamlam na liwanag para makita ni James na nakabasrob lamang ito, nakalugay ang buhok. Ay, Apol, hindi niya na ituloy ang sasabihin. Napatunga nga siya dahil biglang kinalas ng babae ang sash ng basrob. Bumuka iyon. Bra at pantis lang ang suot, magkaibang kulay. But he couldn't tell the colors. Nakalimutan niya ang color wheel. All he could think of were the swell of her breast, the curve of her hips, the mound in the pelvic area. Mr. Sandehas. Hindi mo na dapat ginawa to. Umakbang ito palapit kay James. Her voice was low and husky. Parang computer terminal na nawindang sa biglang pagdagsa ng data ang isip ni James. The gorgeous figure, the glowing skin, the lavender scent, the husky voice. Hindi niya maproseso kung ano ang mga yon, kaya lang niyang i-appreciate. Isinampay ni Pia sa magkabila niyang balikat ang mga kamay. I was about to call you Halos nakadikit na sa teinga ni James ang bibig nito. Nagsumigaw ang isip niya. This is wrong. This could not be happening. Wait, wait. Hinawakan niya ang braso ng babae. Are you trying to seduce me? Nalaman niya kung bakit nahihirapan siyang iproseso ang mga nangyayari. Ang layo ng itsura at asta ng babae sa itsura at asta nito noong una niyang makita. Hindi niya magawang pag-isahin ang dalawang imahe. Pahihirapan mo ba ako? idinikit ng babae ang bibig sa tenga ni James. She licked my ear. Nasa wheelchair pa ito nang una niyang makita, ni hindi siya binigyan ng second glance. Indifferent, seemingly preoccupied. Ito ang uling babaeng iisipin ni James na papapak sa tenga niya ng ganoon. Pero ganoon talaga ang ginagawa sa tenga niya. Medyo sloppy pero mahirap baliwalain. Nakikiliti ang tenga niya, umiinit Nararamdaman na lang niyang may hinihimas ang isa niyang kamay. Bewang nito. Stop! Utos niya sa sarili. Look, it's probably a good idea. No, I mean, not a good idea. Kaya kong ibigay ang gusto mo. Alam ko kung paano ko kumbinsihin ang daddy. Ipinulupot nito ang isang hita sa balakang ni James. I'm so freaking hard. I'm not used to this. I mean, you're absolutely sexy but we're strangers. In the night, she hummed the song against his ear. Ay, mm, mahirap magpadalos-dalos sa panahon ngayon. Maraming sakit. Oo nga, mga sakit. Ganun na lang ang tahip ng dibdib ni James. Hindi ako masyadong naglalagi dito sa bahay. Wala akong condoms dito. Baka, baka may sakit ka. I'm healthy. I'm clean. Napasigaw si James. Yow! Dahil kinagat ni Pia ang tainga niya, at agad rin umigkas ang tuhod nito sa pagitan ng hita niya. Lalo siyang napasigaw. Aw! Tutop ang kanyang ligayat aliw. Hindi malaman ni James kung saan susuling. Gusto niyang iuntog ang ulo sa tindi ng sakit na dinanas. Pero hindi pa tapos si Pia. Binigyan pa si James ng magasawang asawang tadyak sa tagiliran. Kapal ng mukha mo, pinagdudahan mo pa akong may STD, gago. Akala mo papatulang kita, manigas ka! Mm isa pang tadyak sa likod. May kidney. Hindi makabangon si James ng mapalugmok sa sahig. Tumama pa ang tuhod niya, umagos ang luha niya sa sakit. Hinaltak siya ni Pia sa braso. Hindi ka magtatagumpay sa mga balak mo, Sandehas, at magtago ka na sa pinanggalingan mo dahil hindi ka titigilan ng dade hanggang hindi ka nagbabayad sa ginawa mo. Tinalihan nito ang kamay ni James, kung saan kumuha ng tali, ewan niya. Matapos siyang talian, Lumipat ito sa ulohan niya. You don't understand, ani James. Tumigil ka. Binusala na naman siya at baliwalang umalis. Nasaan si Liliana pagkailangan niya? Sumara ang pinto sa silid at narinig niya ang click ng padlock. Napawungol si James sa frustration. Sana hindi niya pinuwi si na Lance. Sinikap niyang bumangon. Bali yata ang ribs niya, masakit pag humihinga. Masakit rin ang likod niya. And his testicles durug na yata. Mas nakakatakot yung isipin kaysa broken ribs. Gusto niyang kapay ng hinaharap para matiyak kung nadurug nga kaso nakatali sa likod ang mga kamay niya. Sinikap niyang kumalma at lahat ng klaseng tang movements ginawa niya para may tulak ang busal niya. Nang may mailuwa siya ng kaunti, inipit niya iyon sa tuhod para hilahin. Nakalimang subok siya bago nakahulagpos mula sa bibig ang busal. Underwear, Dalawang pantis na ginusot ang isinalpak ni Pia sa bibig niya. Kanino yun? Baka kay Liliana. Ha? Ah, ah, ha? Eh, ha? Eh. Ha? Oh, kandaduwal si James at saka na pasigaw. Liliana! Liliana nga! Walang sagot. Liliana Palundag-lundag siyang lumapit sa pinto. Sinipa iyon. Aw! Nakapaas siya. Nabali yata ang mga daliri niya. Yung isang paa naman ang ipinangsipa niya. Aw! pareho ng masakit ang mga paan niya. Kasalanan ito ng mga magulang niya. Hindi siya pinag-aral ng karate. Masasaktan daw siya. Ni hindi siya pinasali sa Boy Scout. Tuloy, heto siya ngayon. Bugbog sarado. Liliana! Pag hindi pa nagising ang lecheng babe, malamang pati vocal coach niya madisgrasya. Nilinga niya ang silid sa kung ano ang pwedeng ipanghampas sa pinto para lumikha ng ingay. May glass sculpture sa corner stand kaso ang mahal ng bili niya doon at sa Italy pa. Sumigaw na lang siya ng sumigaw hanggang makarinig ng mga yabag sa labas. Sir! Tinig ni Liliana. Buksan mo ang pinto! Tumakas si Pia! Nasa ng susi? Wala ka bang duplicate? Hindi ko alam kung nasaan. Sinain mo ang padlock! Oo, teka! Bilisan mo! After 30 minutes, nabuksan rin ang pesting pinto. Sir! Bulalas ni Liliana pagkakita kay James Humahalakhak ang mga mata. Anyari sa'yo? Tumakas si Pia, kunin mong cellphone ko. Sinong tatawagan mo? Sino nga ba? Yung susi na lang ng kotse, kunin mo sa kwarto ko, bilisan mo. Ano kaya kung talagan muna kita? Anang maid. Napasingasing si James. Shh! O bilis! Tumalikod na siya dito. Naku sir! Pinunit ang rock rin mong bedsheet! Nakalaya ang mga kamay ni James. Alalayan mo ako pababa, masakit ang katawan ko. Kaya mo yan, kukunin ko ang susi. Hindi pa siguro nakakalayo yun, naglalakad lang tsak yun. Paano kung tumakbo? Bakit ba ang tagal mong gumising? Hindi pa ako natutulog. Gilalas si James. Eh bakit hindi mo naririnig ang sigaw ko? Nasa baba kaya ang kwarto ko at dahil masyado kang mapanguri, nilagay mo sa dulo ng walang hanggan ng maid's quarter. Tsaka nagpa-practice ako ng TikTok. Kung hindi masakit ang katawan ni James, itatapon niya si Liliana sa hagdan. Dating resort ang property niyang iyon at iyong main house pa lamang ang naaayos ni James. Hindi naman ganoon kalaki ang property at nasa loob ng kakahuyan. May dalawang kilometro ang lalakarin bago makarating sa highway. Dis oras na ng gabi kaya wala namang dumara ang sasakyan. Paano kung nag-hitchhike yun? Sa natin hahanapin? Aniya kay Liliana. Nandyan lang yon, nararamdaman ko. Parang siguradong sigurado ang kanyang mate. May lahi talagang laman lupa. Dahan-dahan ka lang, sir. Tawagan mo si Lance. Sabihin mo, magtanong siya sa mga presinto dito sa malapit kung may nagsumbong na babae. Siya na bahala dun. Alam na niya kung sino ang tatawagan. Shit! Napatapak siya sa preno. Do you see that? Sabi ko sa iyo eh. Sabi ni Liliana. Magsabi ka ng totoo. Prinsesa ka ng mga nuno sa punsono. Chapter 6 Nagaksaya lang ako ng pagod sa pagtakbo sa kakahuyan dahil wala pala akong lulusutan doon. Paderang bumalandra sa sa inakala kong dulo noon. Pinagisipan ko pa kung aakyatin ko ang pader o babalik ako sa kalsada at manalanging makarating ako sa highway. Kung sasalta ako sa pader, mas mahihirapan si Mr. Sandejas na hanapin ako sa kabilang panig. Kaso lang, kaya ko gan lumundag. Paano kung hindi pa tuluyang magaling ang mga bali ko? Paano kung gubat pa rin pala ang nasa kabila ng pader? Hindi ko masilip dahil mataas, madilim din. Asa lang ako sa buwan na minsan ay natatakpan pa ng mga ulap. Vasrobat underwear lang ang suit ko sa paa ay flip-flops na nakita ko sa front steps kanina. Hindi na ako nagbihis dahil gusto kong makalayo agad habang hindi pa nakakatawag ng saklolo si Sandehas. Dead end ang dulo ng kakahuyan. No choice ako kung hindi ang kalsada mismo. Madali akong makikita ni Sandejas doon kung hinahanap na ako. Pero, mas madali rin akong makakahingi ng saklolo. Parang walang mga sasakyan na dumadaan pero malay mo may magkataon. At just in case, dinampot ko ang natisod kong bato at isinilid sa bulsa ng rug. Naglakad ako pabalik sa kalsada. Muli, nagkasabit-sabit ako sa mga nakalawit na sanga, natapilok sa mga ugat ng kahoy, hinagat ng mga langgam na nabulabog. Nang makarating sa labas ng kakahuyan, nakiramdam muna ako kung may mga sasakyan o taong naghahanap sa akin. Nang iwan ko kanina sa silid si Sandehas, inasahan kong may mga tauhan itong nagbabantay sa labas kaya hindi ko agad nagawang lumabas ng bahay. Nakiramdam muna ako. Nang mati ako na walang tao sa labas, sakalang ako nagtatakbo. Pero katakataka sa Sandehas, hinid ako pero ba't walang bantay? Still, dapat kong i-assume na nakatawag na ng reinforcement ang lalaki at may mga naghahanap na sa akin kaya hindi agad ako tumakbo sa kalsada. Sa gilid ng daan ako naglakad, nagtago sa nino ng mga puno at halaman. Biglang lumiwanag ang kalsada. May sasakyan. Nilinga ako, parang delivery truck. Humanda akong gumit na sa kalsada para hintuan ako. At rasabante pa ako, nakakatakot. Paano kung hindi huminto at sagasaan ako? Pero kailangan ko ng kumilos. Bahala na. Pumagit na ako sa kalsada, dumipako at nagkakaway. Kita naman agad ako ng driver ng truck dahil biglang nagingay ang preno niyon. Tumabi ako at patakbong lumapit sa truck. Laking gulat ko nang may isang kotse na walang pakundangang nag-overtake sa truck. Biglang sumulpot na lang at mukhang ikinagulat iyon ng truck driver. Nakakabingi ang busina nito na sumabay pa sa sipol ng preno. Ang mas nakakagulantang ay iyon kotse. Tila bandang huli ay nag-alangan ng driver sa ginawang pagsiksik sa tabi ng truck. Tila biglang natakot na sumabit o mapakiski sa malaking sasakyan kaya nagpanik. Sumubra ang kabig pakaliwa. Pasabay niyo ang tila pagganti ng truck driver, pinaharurot ang truck. Lalong nawindang ang driver ng kotse. Yay! Napatili ako at nadula sa pag-iwas sa kotseng dire-diretsyo sa pinakamalapit na puno sa tabi ng daan. Kailangan ko pang saklolohan ng naksidente. BMW ang sedan. Itim, nag ang alarm. UP ng kaunti ang unahan. Sinilip ko ang bintana ng driver pero airbags lang ang naninag ko. Ayaw rin mabuksan ang pinto. Kinuha ko ang bato sa bulsa ko, hindi para lunukin. Inihampas ko sa bintana. Ni hindi yata nagasgas. Parang tumalbog pa ang bato. Ang tibay naman ng salamin, paano ga? Buhay pa naman ang mga ilaw ng kotse. Naghanap na lang ako sa paligid ng mas malaking bato. Natigilan ako nang may marinig akong sound parang nilinga ko ang kotse. Nakaawang na ng pinto sa passenger side. Nilapitan ko agad. Binuksan ko ng tuluyan ang pinto. Babae ang pasahero, nakasubsub pa rin sa airbag na nagsisimula ng umimpis. Kumilos ang ulo ng babae. Miss, miss, kako, okay ka lang? Mm -hmm. Umungo lang ito, hindi ko malaman kung paano i-check ang binsala. Maya-maya ay biglang tumuwid ang babae. Ganoon na lang ang gulat ko. Ikaw! Bulalas ko sabay atras. Si Liliana, yung tauhan ni Sandehas. Ibig sabihin, lumapit uli ako sa sasakyan at sinilip ang driver na nakasubsob pa rin sa airbag. Halos wala ng hangin. Si Sandehas nga ang driver. May dugo sa airbag. Patay na yata inalog ito ni Liliana. Sir, sir, patay na yata ang hamo mo, sabi ko. Dinukwang ni Liliana ang lalaki. Sir, kinapa ang leg. Buhay pa to, dalhin natin sa ospital, marunong ka pa mag-drive. Bakit ko naman dadalhin sa ospital ang tinamaan ng magaling sa loob loob ko? Baka maubusan ng tuguwang, sir ko, please. Para mo nang awa. Pakiusap ni Liliana sa akin. Huwag natuluyan to, cargo di konsensya mo. Napaismid ako at napabuntong hininga ng malakas. Hmm. kaya mo gang tumayo, ako kay Liliana. Ipilitin ko, sakit ng leg ko. Binuhay nito ang interior light ng sasakyan. Kita kong namumula ang buong mukha, parang binugbog. Humihit ito sa upuan para ibaba ang mga paa. Tila pinakikiramdaman ng sarili bago tumayo, sabay. Nakakatayo ako! Buhay pa ako! Buhay pa ako! Press the Sigaw nito. My cellphone kaga. Tumawag ka ng tulong, sabi ko habang pinag-iisipan ko kung paano ililipat si Sandejas sa kabilang upuan. Huwag ko na kayang ilipat. Adjust ko na lang ang upuan tapos kakandung ako para mapandar ang kotse. Nasaan ang pang-adjust? Kinapa ang gilid-gilid ng upuan. Imbes na na magtawag ng tulong gaya ng sabi ko, kinalog lang ng kinalog ni Liliana ang amo. Sir! Sir! Umuul si sandehas Sir! Buhay ka nga! Buhay ka nga! Sir! Press the Lord! Tuluyan nang bumalik ang malay ni Sandehas, tumuwid. Ow! Daing nito pagkatapos ay... Oh my God! Inalalayan ito ni Liliana na tumindig. By the looks of it, nosebleed lang ang tinamong injury ng tinamaan ng kulog. Okay ka lang, sir. Hindi ka nahihilo. Ilan ako? Dadalhin ka namin ni Pia sa ospital, sabi ni Liliana. Pia, napamulagat sa akin si Sandehas at biglang sinigawan si Liliana. Get her in the car! Napamulagat ang babae at sabay kaming kumilos. Ako ay patras, si Liliana ay pabante. Liliana! Sigaw ni Sandejas. Sabay kami ni Liliana na tumigil. Napalugmok sa tabi ng kotse si Sandejas. Agad itong dinaluhan ng Chimay di Pataranta. Sir! I'm okay, just a bit dizzy. Dadalhin ka namin sa ospital. Huwag na, sa bahay na lang. Tinawag ako ni Liliana Pia! Ano kasi ni swerte? Kumaripas ako ng takbo palayo. Hindi masamang tawang, sir ko. Gusto ka lang niyang tulungan. Sigaw ni Liliana. Napahinto ako. Ako? Tutulungan? Bakit? May problema ga ako? Ayaw mong magpakasal, di ba? Ani ah, Liliana. Natigilan na naman ako. Nagpatuloy si Liliana. Tulungan mo akong iuwi si serko, ko. Ipaliliwanag ko sa iyo ang lahat. Nanaig sa akin ng kuryosidad. Binalikan ko ang mag-amo at tinulungan si Liliana na maiupo sa backseat si Sandehas. Pumwesto na ako sa manibela. Naghanap ako ng susi. Wala. Pindutin mo yan, oo. Oh. Turo ni Liliana sa start button. Ah, okay. Pinindot ko. Parang walang nangyari na nabuhay ang makina ng sasakyan. Wow, buhay pa rin, kako. Nagingay ang kotse. nag ang mga command sa screen na nasa dashboard. May mga nakabukas pa na pinto. pinababako ko si Liliana para ayusin ang pagsasara ng mga pinto. Seatbelt naman ang dinimand ng kotse. Kung naghihingalo na si Sandehas, malamang matuluyan na ito dahil sa kotse niya. Walastik ang mga German. Ba't hindi ka nalang magpa-ospital? Sabi ko kay Sandehas habang nakahalukikip kip akong nakamasid dito sa kama si Liliana hindi magkaintindihan kung paano bibigyan ng comfort ang amo. Daing ka ng daing dyan para nosebleed, dagdag ko pa may smid. Shhh! Saway sa akin ni Liliana. Nakita mo ng masamang pakiramdam ni sir? Nakakayat nga siya dito sa kwarto, diga? Ibig sabihin, wala naman siyang major injury. Hindi naman naduduling ho. Oh. Turo ko pa sa mukha ni Sandejas. Don't be such a bitch, sabi ni Sandejas sa akin talo pa ang sundalong napalaban sa gera kung maka-emote. Kung masama ang pakiramdam mo, kung sa palagay mo ay nagkabali-bali ang buto mo, dadaling kita sa ospital ngayon din, sabi ko. Mainit ang ulo ko dahil ang inaasahan kong paliwanag ay hindi pa dumadating. Sa kotse at sa pagdating sa bahay, wala nang inasikaso si Liliana kung hindi ang amo na sa ko ay umaarte lang. Parang paslit na nagalusan lang ng kaunti ay kandayak na sa nanay. Pagtatawanan lang ito ng dade kung makikita, baka sampigahin pa. I just need to rest, okay? Sagot ni Sandejas. Kung hindi mo natatanong, bago kami nabangga, binugbog mo ko. Sa bagay, sa loob, -loob ko. Lumitaw na ang mga pasa sa katawan nito dulot ng panggugulpi ko. Iwan mo na lang muna kami dito, patutulugin ko lang si sir. Sabi ni Liliana. Patutulugin? Bulalas ko. Ano yan, bata? Paghehele mo? Uwi ka naman, basta ako na lang muna bahala dito. At huwag kang mang-away dyan, ikaw na nga tinutulungan eh. Paliwanag mo nga kasi, git ko. Mamaya na nga, nakita mo namang hindi pa tumatalabang ponstan. Hmm, buntong hininga ko. has was weird, conclusion ko. Noong una kong makita sa opisina ng dade, ang impression ko ay tuso, matinik na negosyante, mataas ang kumbiyansa sa sarili, nakukuha ang lahat ng gusto, ngayon, ay isa pa lang dambuhalang baby. Okay, sabi ko kay Liliana. Pero kailangan kong gumamit ng telepono. Sinong tatawagan mo? Sino sa palagay mo? Sungit mo naman. Anito habang hinahagod ang likod ng amo. Ang laki na pa o, oh! korting pa ah. Wala akong balak makonsensya. Tatawagan ko ang tatay ko. Okay, sa ibaba sa kitchen may phone. Pero utang na ako huwag kang gagawa ng iskandalo kasi ikaw rin ang maapektuhan. Mapapakasal ka kay sino ngayon, Benny! So, iyon ang buod ng pangyayari. Kinidnap ako para hindi mapakasal kay Bentot. Hindi ako kontento sa buod. Gusto ko ng detalye. Pero lumabas muna ako ng kwarto at bumaba para maghanap ng telepono. Pia, yeah. yeah. hindi makapaniwala ang tono ng dade. Ako nga, okay lang ako. I'm safe. Nasaan ka? Anong nangyari? Nakita namin ang Staria sa may tuwi, eh, pero hindi namin malaman kung sa kadinala ng mga kidnapper at hindi naman sila humihingi ng ransom. Hindi talaga sila ihingi dahil mas mayaman pa sa Tunisan ang nagpakidnap sa akin. Sino? Nakatakas ka sa kanila anak. Nasaan ka? Susunduin kita. Si Sande has daddy. Narito ako sa bahay niya dito sa Rizal. Sabi nila, gusto nila akong tulungan kaya nila ako kinidnap para hindi ako makasal kay Benny. May kinalamang agad Iyon ang unang pumasok sa isip ko nang sabihin ni Liliana na tinutulungan lang ako ng hamon nito. Ha? Usal ng dade. Nasaan si Sandehas? Kakausapin ko. Hindi pwede, nagpapahinog. Ha? Ulit nito. Ano gang nangyari? Ikinwento ko ang lahat. Ganon na lang ang halakak ng tatay ko. Ang bagbag ber na mo si Sandehas! Hindi makabangon ngayon! Pagkasagaling mo anak! I'm so proud! Alam mo gang wala pang nakakakantay sa taong iyan. Ikaw pala ang... Ah? Ano ga talaga ang ibig sabihin nito? Tanong ko. Aba, aywan ko sa taong iyan. ka kakausapin ka o pag hinog na. Okay ka lang ka talaga. Oo nga. Kausapin mong mami mo at nababaliw na. Kinausap ko ang mami hanggang madrain ang baterya ng cellphone noon. Paulit-ulit kong inassure na ligtas ako walang injury. Hindi ko na binanggit na marami akong gasgas -gas at pantal. Uuwi ako pag naklaro ko ng lahat mami pa pa tut drain si mother ibinaba ang telepono at umakyat na ulit sa silid ni Sandehas wala na doon si Liliana at himbing na himbing ang baby boy imbes na lumabas may kung anong nagujok sa akin na pagmasdan ang lalaki sa kama mga 5'11 ang height give or take walang fats firm lean parang mananakbo ang katawan lalaking lalaki hindi mo mahahalatang maselan pa sa sanggol Magandang tabas ng panga, may cheekbones. Matangos ang ilong, guwapo. At dahil tulog, buhang napakabait. Naalala ko bigla ang amoy nito habang dinidilaan ko ang nga kanina. Mabango, mainit-init. Eee! Chapter 7 She was infuriating, frustrating, and unnerving. Kung umasta si Pia, parang walang kabilib-bilib sa kanya at hindi yon matanggap ni James. Pinaghanda niya ang pagharap sa babae. Uminom siya ng 1,000 mg na fast-acting pain reliever nagahit siya, nagbihis ng maganda. Pero nang puntahan niya sa lanay kung saan daw ito nagpapahangin, sabi ni Liliana, tinasan siya ng kilay at puno ng sarcasm na tinanong kung mabuti ng pakiramdam niya, baka daw kailangan pa niya ng tungkod. He ignored that and went right down to business. Umingi siya ng paumanhin sa pangingidnap dito. Hindi niya alam kung tinanggap iyon ni Pia o hindi. Wala itong reaksyon parang hindi interesado sa apology. Imbes ay hiningan siya ng paliwanag at detalyado raw dapat. E di magpaliwanag at habang ginagawa niya iyon, pakiramdam ni James ay minamalit ni Pia ang effort niya at mga kasamahan. Importante sa plano element of surprise, sabi niya. Kaya hindi ko pinalam kay Mayor at sa iyo ang plano ko. Nano nga, git ni Pia. Kala mo ay kung sinong VIP kung makaasta. Parang isang mababa at insignificant na tagasilbi ang trato kay James. At hindi niya kayang itolerate iyon. Dapat na itong ilagay sa dapat nitong kalagyan. Dapat na nitong malaman kung nakaninong kontrol at magpailalim sa kontrol na iyon. I am helping you but I have enough of your arrogance, Miss Dalangin. Tinalikuran ito ni James. Alam niyang hahabulin siya dahil hindi pa tapos ang paliwanag niya. Hoy! sigaw nito as in H-O-Y. Napaka unladylike. Mga maton lang ang gumagamit ng patagan iyon para pantawag. Hindi huminto si James. Hinablot nito ang braso niya. Hindi ka patapos magpaliwanag at baka hindi mo naiisip na pwede kitang idemanda sa ginawa mo. Kidnapping to sandehas at maraming testigo. Kaya kung ayaw mong makulong magpaliwanag ka at kung hindi mo gustong ugali ko, obligasyon mo pa rin magpaliwanag. Huwag mo kong hinga ng kondisyon. Hinarap ito ni James at pinisil ang kamay na nakahawak sa braso niya. Kailangan mo ang tulong ko kaya huwag kang umastang rey na dito sa poder ko. Binawi nito ang braso. Hindi ko hiningi ang tulong mo at hindi mo ito ginagawa dahil isa kang matulunging tao. Ginagawa mo to para makuha ang gusto mo sa tunisan. Kaya huwag na huwag kang magmamalaki sa akin, Sandehas. Hindi ako magmamakaawa sa iyo. Hindi lang ikaw ang pwedeng makatulong sa akin. Ito naman ang tumalikod kay James. At sinong lalapitan mo? Aniya, ako lang makakatulong sa iyo. Kahit nakatalikod, alam niyang umismid ang babae. Binilisan ng lakad patungo sa gate. Nagpanik si James. Saan ka pupunta? San sa palagay mo, ani hindi pa rin lumilingon. Hindi mo pa lamang kabuuan ng plano, ani James. Lumingon ito, nakatawa pero hindi dahil natutuwa. Guess what, Sandehas, hindi na ako interesado. Hindi ka pwedeng umalis, ani Wala kang pera, paano ka makakauwi sa inyo? Anong palagay mo sa akin, kagaya mo? Gayon na lang ang iling nito na parabang si James ang pinakabobong tao sa mundo. Alam mo, sandehas, hindi ako 100% naniniwala sa pamamalakad ng tatay ko. Pero nakilala kita, nakita ko kung gaano kakagaspang at na-realize ko, mas mabuti pang manatiling simple buhay ng mga taga-Tunisan kaysa mahawa sa'yo. Wala kang idudulot na mabuti sa amin, manggugulo ka lang sa amin. Ito lamang ang nagsalita ng ganoon kay James, tigal siya kahit iyong mga maituturing na worst enemies niya, hindi siya napapagsalitaan ng ganoon. Kung nakatalikod siguro siya, oo, pero hindi harap-harapan, takot pa rin sa kanya. Hindi siya handa kay Pia. Kung ganon, magpapakasal ka na lang kay Benny, ani James. May annulment naman, tumalikod na uli ito. Kung hahabulin niya, magmumukha siyang kawawa at desperado. No way. Hinayaan niya itong lumabas ng gate. Kinuha niya ang cellphone sa bulsa. Lance, Anya na sagutin ng lalaki ng cellphone. Bad news, she left. Si Pia, may iba pa ba? Kailangan nating i-adjust ang plano. Ang kailangan, nasa poder niya si Pia para siya mismo maghahatid sa babae sa Tunisan. Sa ganoon, tatanawin niya yung utang na loob ng mga taga-Tunisan sa kanya. Siya ang lalabas na hero. It's okay sir, walang problema. Tuloy pa rin ang plano natin. Sigurado ka? Yup. As of 6 mm, hours ago, Dinampot na ng mga pulis si Benny. May mga incriminating evidence sa owner jeep niya. Planted siyempre. Ganon din sa Staria. Gaya ng napag-usapan natin. Siya ang primary suspect sa kidnapping. Ang motibo, well, obviously, gusto na niyang mapakasal sa kanya si Pia. Dinaan niya sa santong paspasan. Kagaya ng lolo ni Pia sa kwento. Iyon ang solusyon na naisip ni Liliana na sinangayuna ni James. Sisirahin nila sa mga taga-tunisan si Benny ipiframe up at obviously nagtagumpay na sila. Chak na iniisip na ngayon ng mga taga-Tunisan na inuulit ni Benny ang pagkakamali ng lolo ni Pia. Mauulit ang alitan ng dalawang angkan, lalong magihirap ang bayan ng Tunisan. At tiniyak niyang walang magiging alibay si Benny. May binayarang babae si Lance para akitin si Benny. Walang kahirap-hirap na naisama ang lalaki na lumuwas. Kaya noong araw na kidnapin si Pia, wala sa Tunisan si Benny at kahit banggitin pa nito sa mga pulis ang tungkol sa mahiwagang babae, hindi na yon mahahanap ni Benny o ng mga pulis para masuportahan ang halibay nito. Poor guy sa loob-loob ni James. Hindi niya sinabi kay Mayor Dalangin ang plano para nga magmukhang totoo ang lahat. Totoo yung magpapanik at makikipanik ang buong bayan. Pero malis nga si Pia, git niya kay Lance. Wala yun sa plano. Sir, huwag kang ma-offend ha pero ba't hindi mo pinigilan? ani Lance. Ayaw papigil. Hindi mo hinabol. Wala akong balak maghabol sa babaeng yun. I see, sabi ni Lance makalipas ang ilang segundong pananahimik. Kanina pa ba siya malis? Kalalabas lang ng gate. Sir naman, pwede mo pang habulin yun. Sayang ang plano, sayang ang effort natin kung bababayaan mong umuwi mag-isa. Paano kay tuturing na bayani ng tunisan kung hindi ka magahatid kay Pia sa kanila? Kailangan makuha mong tiwala nila, sir. I think we can give it up. Ani James. Total naman, nagawa na natin ang pinakaimportante. Wala na silang tiwala kay Benny. Tatawagan ko si Mayor Dalangin. Nagawa ko na ang ipinapagawa niya, hindi na magdedemand ng kasalan ng constituents niya. At wala nang choice ang mayor kung hindi tumupad sa kasunduan nila. May nakakalimutan ka, sir. Alam ni Pia ang totoo at kapag nalaman niyang si Benny ang pinagbibintangan, hindi mananahimik yun. Wala sa itsura na papayag sa injustice, sir. Lance, I wouldn't be your boss if I were stupid, okay? Pagkatapos kong kausapin si Mayor Dalangin, siya mismo ang pipigil sa anak niya na sabihin ang totoo sa mga pulis. Because I did him a huge favor, I solved his problem. Kung papayagan niya si Pia na magsumbong sa mga pulis, babalik ang problema niya. Sorry sir, sagot ni Lance. Ibinulsa ni James ang cellphone. Napangiti siya. Kung si Pia ba naman ay kagaya ng mga tauhan niya, edi eh magkakasundo sila. Madali naman siyang pakisamahan. Ang gusto lang niya ay eh, siya ang nasusunod at siya ang laging magaling. Naglakad-lakad siya sa lanay. Paano kaya uuwi ng tunisan si Pia? Well, madiskarte naman ang babae. Eh. Pwedeng mag-hitchhike o kaya ay eh, makitawag sa telepono. Magpasundo sa ama. Bahala itong mabilad sa init ng araw, magutom, ingalin at mauhaw. Bahala ito. Wala siyang pakialam. Hindi siya interesado sa mga babaeng matitigas ang ulo. Kahit pa maganda, kahit pa sexy, kahit pa mabango, kahit pa malikot ang dila. Wala sa loob na hinawakan ni James ang tengang pinapak ni Pia noong isang gabi. Kinuha ulit niya ang cellphone sa bulsa at idinaya lang numero ni Mayor Dalangin. Sandejas, kumusta ang anak ko? Sabi agad ng Mayor. Well, mm, I'll call you later. Tumakbo siya sa garahe at inilabas ang pickup doon. Hindi nagtagal ay tanaw na niya si Pia malapit na sa highway. Mabagal maglakad dahil mukhang nagtatago sa init na sa lilim ng mga puno. Inihinto niya ang pick-up sa unahan nito at bumaba. Ihahatid na kita sa tunisan, Ania. Bakit nagbago ang isip mo? Astang mayabang pa rin pero halata ni James na relieved ang babae sa narinig. Pero bakit nga ba nagbago ang isip niya? Hindi ako masamang tao gaya ng inaakala mo. Hindi ko kayang tisi na paglakarin ng isang magandang dilag sa initan. Mauuhaw ka, magugutom, baka himatayin ka sa kalsada. Pinagmasdan siya nito mula ulo hanggang paa. Inuuto mo naman ako ngayon. Hindi kita inuuto. Bakit bang hirap kausapin ang babaeng ito? Ako ang nagpakidnap sa'yo. Responsibilidad kita. Mabutit alam mo. De tara na. Ang yaya mo hindi mo isasama. Sarkastik nitong tanong. Masama lang talagang pakiramdam ko kagabi, okay? Bawat galaw niya may muscle na nagrereklamo. reklamo Ikaw kaya ang mabubog pagkatapos ay mabangga at hindi malambot ang airbag the impact knocked him out. Papayag akong pahatid sa iyo sa isang kondisyon. Ako ang magmamaneho, sabi ni Pia. Seryoso ka? Bobo kang mag-drive eh, sabi nito. Napakurap si James. Aksidente ang nangyari, walang kinalaman doon ng skill. Diyan ka nagkakamali, dehas. Hindi kayo maaaksidente kung mahusay ka. Nakita ko kung paano ka nagdalawang isip at nalito. I was trying to get to you. Imbes na sumagot, lumapit si Pia sa sasakyan mabilis na sumampa sa driver's seat. Napamura si James, sinipa ang nakakalat na lata. Pinastart na ni Pia ang pick-up, napilitan ang sumakay si James. Buckle up, anang babae, naka-seatbelt na, nai-adjust na rin ang upuan. Hinila ni James ang seatbelt at padabog na isinuot. Umarangkada sila ng 60 hanggang makakyat at makaliko sa highway. Dapat nagme-menor sa mga kanto, aniya nang masaksihan kung paano magmaneho ang babae sa mga hengheng -heng lang yon sandehas. Paano kung may parating? Kaya nga may side mirror, may rear view mirror. Hindi ka naman sumisignal. Wala namang parating eh. Wala rin tayong kasunod. Pinaaandaran siya ng magaling na babae. Sige, bahala ka. Sumandal siya sa upuan. At ipapakita ko sa iyo kung paano mag-overtake sa kaliwa at kanan, sabi pa ni Pia. Tandan mo lang maraming umaasa sa akin para mabuhay. Ano ka, Joss? Alam mo ang ibig kong sabihin. Please drive carefully. Itinu niya ang kamay sa dashboard. Dahil tinutukan ni Pia ang truck ng tubo sa unahan nila at nang malapit na malapit na, saka biglang kinabig pakanan ng madibela at naglaro sa isandaan ng takbo nila. We are going to die. Conclusion ni James. Totoo, pero hindi pa ngayon. Please slow down. Pakiusap niya na halos hindi niya malunok. Siya, si Jaime Sandejas III, nakikiusap sa babaeng ito at tila alam nito ang ngit, ngit na dinadanas niya, tumawa. I don't like you, aniya dito. I truly don't like you a bit. The feeling is mutual, sandehas. I don't like wimps. Wimp? You called me a wimp? Sigaw niya. Anong gusto mong itawag sa'yo? Pupusta ko nung bata ka pa hindi ka pinayagan umakyat sa puno at maglaro sa ulan. Delikado ang mga yon, aniya. Pero naalala niya kung gano'n niya kagustong umakyat sa mga puno ng mangga sa manggahan nila. See? Sabi ni Pia lalo pang nangasar. You're a wimp, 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 wimp! Napatunga nga si James sa babae habang nilalait siya. Remember this moment, bantaniya. Tumawa lang si Pia. Anong gagawin mo? Sayang. Umiling-iling ito habang diniinan na naman ang gas. Sayang na sayang ka, Sandias. Gwapo ka, ganda ng katawan, mayaman good genes, kaso ikaw rin ang pinaka-chauvinistic na lalaking na kilala ko. Talo mo pa sa Machiavelli pero wala ka namang binatbat. There's one thing you need to know about me, Miss Dalangin, ani James. Ano yon? I make people eat their words and swallow their pride. Ooh, scary! Panunuya ni Pia. Chapter 8 Pag natapos ang mga unbelievable na kaganapan, permanente na sigurong nakatasang pilay ko. Ikatlong araw ng festivities. Nagsimula iyon ang dumating ako sa Tunisan, escorted by none other than His Highness, Jaime Sandejas III. Kanya-kanyang katay ng alagang baboy, manok at kambing ang mga constituents ng dade. Sa bawat barangay ay may pagdiriwang. Bawat kanto may video kay machine, may palaro sa mga bata, pabinggo, kalabaw na payat ang premyo, may padasal, may pasayaw sa kali. Sa lahat ng iyon, compulsory ang attendance namin ni Sandejas. Naipaliwanag na niya sa akin ang kabuuan ng plano. i si Benny sa pamamagitan ng frame-up. Papapel na bayani si Sandejas nang sa ganoon ay tanggapin ito ng mga taga-Tunisan bilang Lodi. Para daw hindi ito mahirapang impluensyahan ng mga tao pag sinimula na nito ang proyekto. Tagumpay ang tinamaan ng magaling. Ang paniniwala ngayon ng mga tao Si Benny ay ang lolo ko sa tuhod na si Faustino. Nagkapalit ng pamilya ang mga kaluluwa. Kay Benny nabuhay si Faustino at sa akin si Esperanza. Hindi ko gusto si Benny pero mas hindi ko gusto ang ginawa ni Sandejas kahit nakauwi na rin si Benny at hindi na sinampahan ng kaso sa pakiusap ng dade sa mga pulis. Naging paraya sa aming bayan si Benny at awang hawa ko sa kanya. Hindi ko naman pwedeng sabihin ang totoo dahil nahahawaman ako kay Benny wala pa rin akong balak pakasal sa kanya. Pero hindi yon ang ikinatatas ng kilay ko. Si Sandejas mismo, isang aspeto na naman ng personalidad nito ang nasasaksihan ko. At parang mas nakakatakot iyon kaysa sa pagiging too chauvinistic nito. Nakikita ko ngayon kung gaano ito kinatutuwaan ng mga kababayan ko. Bata, matanda, may ngipin at bungal. Lahat gustong magpapansin at magsilbi kay Sandejas, lalo na ang mga kadalagahan at alam na alam ni Sandejas kung paano lalong pakagati ng mga tao. Sa mga kalalakihan, hindi ito nagpapakita ng superiority, nati at anyway. Ginagamit ang pagiging lampa para makuha ang loob ng mga yon. Tuwang-tuwa ang mga macho kong kababayan ang sumali sa rodeo, kalabaw version, at mahulog sa putikan si Sandejas. Ganon rin ang matalo ito sa bunong braso at magsuka matapos tumikim ng gotong batanggas. May utak ng baka. Kudog ko, lahat iyon ay planado ni dehas maliban sa pagsusuka. Sa mga senior citizens naman ng bayan, magalang ito at laging interesado sa mga sinasabi ng mga iyon. Kahapon, tatlong oras itong nakipaguntahan sa matatanda. Ang mga teenagers naman ay sinilaw nito sa mga mobile app. Pinayagang maglaro sa laptop ang mga bagets. nagpapremio pa ng tablet. Para naman sa mga paslit, araw-araw itong sponsor ng mga palaro. Panay ang dating ng mga lalamove angkas, toktok, -tok, mga imported chocolates at candies ang dala. At sa mga kadalagahan, well, kasalukuyan kong nasasaksihan kung paano nito i-encourage ang paglandi ng mga yon sa parang hindi masyadong halata at baka nga naman ma-offend ang mga machong binata. Ang mga babae kasing nakakasalumuha ko. Laging nagme-makeup, ayaw tumigil sa bahay, gusto lagi sa mall. Mga gastador at walang alam sa mga gawaing bahay sabi ni sandehas sa pulutong ng mga kadalagahan sa bakuran ni Kapitana Melba. Katatapos lamang ng isa na namang padasal at nagmemeryenda kami ng suman at kapeng barako. May malakas ang loob na nagtanong kay Sandehas kung may girlfriend dito. Natural, wala ang isasagot ng tinamahan ng magaling at nagpaliwanag kung bakit. Si Liliana na lang ang ligawan mo kung ganun, kako. Hindi nagme-makeup laging nasa bahay, expert sa gawaing bahay. Sino si Liliana? Tanong ni Annabel, guro sa mababang paralan. Ah, kasama ko sa bahay, sagot ni Sandehas. Ah, tango ni Annabel. Pero alam mo kung magtatagal ka dito, sigurado ako, dito mo mahahanap ang babaeng ihaharap mo sa dambana. Condolence kung sino man yon, side comment ko. Nginisaan lang ako ni Sandehas at ayaw ko mang aminin, isinusuka man ang kalooban ko, may charm talagang hinayupak. At alam na alam kung paano gamitin iyon. Alam rin na gwapo siya at makisig kaya lalo pang nagpapapogi sa mga kaharap. Kung hindi ko ito kilala, malamang isa na rin ako sa mga nagpapakyot dito at hindi ko masisisi ang sarili ko. Ang pagmumukha, pwedeng hilera kay na dingdong at piyolo. Ang pangangatawan, abay bagay ang atayar ni Lamang at Lapulapo. Jeans at gray shirt ang suot. Simpleng sneakers sa paha. Pero napakalinis tingnan. Napaka-elegante lalo na kapag naisipang mag-cross legs. Parang si King Charles ang kausap. Mahirap itanggi. Sande has had class. At mabamurin. Bumuntong hiningan na lang ako. Ito ang tipo ng lalaki na magdudulot ng misery sa buhay ng isang babae. At may kakayahan ring paniwalain ng isang babae na misery is life. It's rude to stare, sabi nito bigla. Napakurap ako. Ha? Medyo dumikit siya sa akin sa upuan at pasimple akong binulungan. Ang lakit ng tingin mo sa akin, masama na yan. Utang na loob sandehas, malabong mangyari ang gusto mong ipahiwatig. Iiii! Pinanginig ko ang balikat ko para makita niyang kilabot na kilabot ako sa kanya. Kayo talagang dalawa, comment ni Annabel. Pero huwag kayong mawawala sa plaza mamaya ha. Special guest kayo sa program. Nainihanda ng mga guro at kababaihan ng bayan. Iyon ang finale ng three-day festivities. Anong ang oras? Uuwi na muna siguro kami para makapagpahinga muna, sabi ko. Pagkatapos daw ng pulong kay ng mga si simula na. Bago siguro mag alas 7, kailangan nandoon na kayo. Pulong? Magpupulong sila? Ang sila na kinabibilangan ni Mang Kanor ay ang mga elders ng bayan. Binubuo ng mga dating miyembro ng kulto ng dade. May tuturing ang mga yon na advisors ng tatay ko. Hindi ka na nabanggit ni Mayor? Sabi pa ni Annabelle na wala siguro sa isip ano daw pagpupulungan, tanong ko. Siguro ay yung ginawa ni Benny. Napangiwi ako. Hindi ko pa alam kung paano pero nangako ako sa sarili ko na itatama ang lahat. Hindi ko matim na nang dahil sa akin ay habang buhay ng kontrabida ang tingin ng mga tao kay Benny. Ganun nga, tumayo ako. Pero tutuloy na muna kami. Sinanyasan ko si Sandehas na tumayo na rin. Tumayo ito pero hindi agad sumunod sa akin sa tarangkahan. Hinagila pa si Kapitana at ang esposo niyon para magpaalam. Nakipagkamay rin muna sa lahat ng naroroon. Walas, dag Daig mo pa ang kakandidatong presidente ng fans club. Sabi ko nang sa wakas ay lumabas ng tarampa ang tinamaan ng kulog. Fans club ka dyan. Siniko ako. Hindi ba ding si Piyolo fans club? Kako. Lumipas muna ang apat na segundo bago ito tumawa. Inisip muna siguro kung sino si Piyolo. Masyadong sosyan, hindi kilala si Piyono. Pero delayed man ang reaksyon, OA naman. Ganoon na lamang ang halakhak at parang ayaw nang tumigil. Ako naman ang sumiko sa kanya. Ano ka? Tama na? You're so funny, sabi nito. Mukha kang Amazona pero nakakatawa ka. Amazona? You know yung mga katribo ni Wonder Woman pero hindi ka galgadot. Huwag ka nang humasa. Unfair? Inamin ko sa sarili ko na nagagupuhan ako kay Sandeha samantalang ito. Hindi pala nagagandahan sa akin kahit kaunti. Ang masona, ako? Macho akong babae? Pupusta ako nung bata ka pa. Hindi ka lang umakyat sa puno, nagbubuhat ka pa ng troso. Palakol ang laruan mo. Hirit pa ni Sandehas. Ah, gumaganti ka. ako. Gusto mong mapalakol. Matapos mo akong titigan ng malagkit kanina, I doubt kung magagawa mo kong palakulin buong kayabangan saad nito. De subukan natin, umuna akong maglakad, bilis-bilis. Nang humabol ito, bumira ako ng takbo. Hindi ka aabot, lampa! Bigla itong tumigil sa pagtakbo. Bagkos ay naglakad nang akala mo ay namamasyal sa ilalim ng buwan. Gayong tirik na tirik ang sikat ng araw. Tuloy, tumigil ako sa pagtakbo. Huli ka! Bigla itong tumakbo. Hinampas pa ang balikat ko. Tag! Tag! Kako! I caught you! had to say tag. Hindi ka ba naglaro noon nung bata ka pa? Bigla akong natawa. Alam ko ang tag. Nakalimutan ko lang sa shell ka nga pala. Hindi tag ang sinisigaw namin sa habulan. Taya! Hindi nagtagal, pareho na ang pace ng lakad namin at nanahimik si Sandehas. May dumangang sabi ko. Seryoso ang kumag ng magsalita. Ang mga bata dito, they seem so happy and free. Umagang-umaga pa lang. Naririnig ko na silang nagtatakbuhan at nagtatawanan. Hanggang tutulog na lang ako, naririnig ko pa rin sila. Ganon ka rin ba nung bata ka? Mas malala pa. May kulto nga ang dade noon, diga? Sa buro lang hideout nila, dun din ako naglalaro. Iginawa nila ako ng bahay-bahayan sa itaas ng puno. Duyan, monkey bars, doon ko dinadala ang mga kalaro ko tapos pag nagtataguan kami, sa itaas ng puno ako nagtatago. Napangiti ako sa alaala ng aking childhood. Masaya, sobra. Pero napasulya pa ko kay Sandehas na wala ang ngiti ko. Nakatanaw ito sa unahan, parang nalungkot. At sa mga sandaling iyon, masasabi kong genuine ang sadness sa mukha nito. Hindi nagpapakyut lang. Iba kasi dito sa probinsya, kaysa city. Dito, hindi delikado maglaro sa kalye, konti lang ang sasakyan. Sa inyo, syempre delikado, kako. We lived in an exclusive village. Mahigpit ang guard. Patag na patag ang mga kalsada. Anitong puno ng sarkasa at lalo pang nadagdaga ng bitterness. I could have run around. I never knew how it felt to be up on a tree. Wala sigurong puno sa village nyo. May manggahan kami sa sambales, anito. Wow, daming puno noon. Nung bata pa ako, sure I was busy. Lalo na pag summer, may piano lessons, violin speech lessons, advanced math and language lessons. Nag-aral ako ng Chinese. French. Walang swimming lesson, sabi ko. Ayaw ng mama ko na umitim ako. Walang camping. Dangerous. Baka magkadengge ako or malaria. Hindi ko ma-imagine. French language nung seven years old. Chinese. Mababaliw ako kung ako si Sandejas. Kaya naman pala. Tatangu-tangu ako. Ano? Ganyan ka. Taas siguro ng IQ mo. Pero ang IQ mo sa ano? Sa spaghetti. Sa pagkagulat ko, tumawa ito, hindi napikon. Hindi naman ako galit sa parents ko. Alam ko naman na ginawa nilang alam nilang tama para sa akin. Sus! Siniko ko ito. Aminin mo na, masama ang loob mo. Okay lang yon. It doesn't mean na hindi mo na sila mahal at nire-respeto. Natahimik ito sa glit. Pagkatapos ay, Know what? You're right. I can't believe it. I've spent a fortune trying to figure out what's wrong with me. And there you are. You told me for free. You mean, psychiatrist? Tumango ito. Minsan kasi, hindi ko na matiis. Sinigawan ko ang piano teacher ko at binato ko ng vase. The next day, dinala ko ni mama sa child psychologist. At simula daw noon, basta na depressed ito, tumatakbo sa therapist. At iba-iba pang uri. Kumapit ako sa braso nito. Mamaya na tayo umuwi. Punta tayo sa burol. Medyo mainit nga lang dun ngayon pero okay lang mangitim. Wala naman ang mama mo dito. He grinned at me. Sa maiksing saglit, I saw the little boy in him, a very sad and troubled little boy. Nakalimutan ko lahat ang inis ko kay Sandehas. Sa mga sandaling iyon, parang wala akong gusto kung hindi ang paligayahin ito. Mga 30 minutes kaming naglakad mula sa town proper hanggang sa kakahuyan at burol. Noon lang ulit ako nakapunta doon simula nang makagraduate ako ng college. Pero ganoon pa rin ang burol. Tumakbo na ako, pakiyat. Tara! Yun ang tree house, turo ni Sandehas habang nakatingala sa mayabong na puno ng mangga. Oo, sira-sira na. Lumapit ako sa puno at hinubad ang tsinelas ko. Inabot ko ang pinakamababang sanga, tinesting ang tibay niyon. Basta gayahin mo lang gagawin ko ha, sabi ko kay Sandehas. Okay, naguumapaw na excitement ang nasa mukha nito. Naghubad ng sapatos at medyas. Sa pamamagitan ng isa pang sanga, nagawa kong tumuntong sa isa pa. Walang hirap na narating ko ang malapad na sanga kung saan dating nakapatong ng sahig ng treehouse. Nakabaon pa doon ang mga pako, ang iba ay may nakakabit pang piraso ng tabla. May bahagi pa ng dingding sa likod na buo pa. Daming langgam, sigaw ni Sandehas, hindi pa nakakasampa sa pinakamababang sanga. Huwag mong pansinin, kaya mo yan, sigaw ko. Pagkatapos ng mga 20 minutos at maraming subok, nakakyat rin ito at hindi mababayaran ng ngisi. Parang tuktok ng Everest ang inakyat. Halika, upo ka dito sa tabi ko. Umusod ako sa sanga para bigyan ito ng espasyo. Ikikwento ko sa iyo ang first kiss ko. Really? Parang amuse na amuse ito. At imbes na maupo, nanatili itong nakatayo paglipat sa pwesto ko. This, this is unbelievable. Nanlaki ang mga mata nito sa nakikitang view. Naunyapit ako sa mga sanga at tumayo Yan po, Mr. Sandehas ang view na gusto mong baguhin. Tukoy ko sa valley na nasa ibaba ng bundok. Hindi ito nagsalita, na natiling nakamasid sa tanawin. Maya-maya ay naupo ito sa sanga. Stop calling me Sandehas. Just call me James. Friends, gatayaw. Naupo na rin ako. Tumango ito at binigyan ako ng matamis na ng ngiti. Tell me about that first kiss. Chapter 9 Dapat na siyang bumalik sa Manila at nang masikaso ang pagsisimula ng proyekto sa Tunisan. He had to talk with the lawyers, investors, contractors, etc. He'd be hopping off from meeting to meeting. He would argue with everyone. He'd be so a lot of people. Hindi titigil sa pagring ang mga telepono kahit sa kalagitnaan ng gabi. Maswerte nang makatulog siya ng tatlong oras. He would eat while driving. Iyon ay kung maaalala niyang kumain but James thrived on those things. They gave him a certain kind of high. I'm addicted to success. Iyon ang paborito niyang linya. Pero imbes na maghanda para sa pagluwas, hindi niya magawang bumangon sa duya na nasa balkonahin ni Napia. Alas 7 na ng umaga. Mula sa kinarorohanan ay tanaw niya ang mga batang papasok sa eskwelahan. Ang iba naka-uniforme, ang iba hindi. Mayroong bagong ligo, mayroong nagtatanggal pa ng muta. But all the children had one thing in common. They were all happy. Samantalang siya, hindi niya maalala na naging masaya siya tuwing papasok sa school. Isang pamilyar na figura ang dumaan, naka mayakay may akay na dalawang bata. Tumingin sa bahay, kumaway nang makita siya. Good morning, Mr. Sandejas. Bumaba siya sa duyan. James na lang, teacher. Lumapit siya sa mababang gate. Huminto naman si teacher Annabel. Back to school? Aniya. Oo, ikaw luluwas ka na ngayon? Nagkibit siya ng balikat. Bukas na siguro napuyat ako kagabi. Hating gabi na sila nakauwi ni Pia galing sa panonood ng palabas sa plaza. Hmm, pwede ba ako sumabay? Maglakad-lakad lang? Sure, sige. Kung gusto mo, bisitahin mong school. He liked the idea. Tara. Nang humawak sa kamay niya ang isa sa dalawang bata, wala siyang naramdamang aversion. Malinis ang grounds ng mababang paaralan maging ang mga classrooms. Halatang inaalaga ang mabuti ang mga halaman at mga gamit. Gayunman, hindi maitatangging kailangan ng paralan ang malawakang repairs at renovations. Butas na ang mga kisame at inaamag. Delikado yon sa kalusugan. Gato na rin ang kahoy sa mga hagdan. Kupas at talop na ang mga pintura. May mga bahagi ng bakod na Walang lumalabas na tubig sa mga water fountains. Butas ang mga bintana. Binanggit niya yon kay Annabel. Lumungkot ang mukha ng guro. Kung hindi nga dahil sa tulong ng mga parents, baka matagal nang gumuho ang school na to. Kami-kami na rin ang nagre-repair kapag bakasyon. Kaso panay recycled ang materyales, wala kasing budget ang local government. Kanya-kanya na lang kaming dala ng pwedeng dalhin. Tabla, pako, yero. Si Mayor nga, bubong na nila mismo ang kinalas para ipalit sa classroom ng grade 1. I see, tango ni James. Hmm, baka masyado na kitang nabala, sige na. Hinihintay ka na ng pupils mo. Pwede kang manood ng flag ceremony. I will pero wag mo na akong intindihin. Tatayo na lang ako sa isang tabi. Tumawang guro. Sige, maiwan na muna kita. Pumwesto si James sa ilalim ng puno ng kalatsuchi at pinanood ang pagdagsa ng mga bata hanggang sa mapalibutan ng flagpole. Si Annabel rin ang maglilit sa pambansang awit. Nakita siya at sinanyasan siyang ilagay ang kanang kamay sa dibdib. Yes, ma'am, he moused. Nang matapos ang flag ceremony, naglakad na uli si James pabalik kina Pia. Bawat makasalubong niya ay bumabati sa kanya. Walang kaplastikan ang bawat na natatanggap niya. There was nothing but genuine fondness. Genuine fondness para kay James Sandejas? Sa tunisan lamang posible yon. Magaang ang hakbang niya, may awit sa puso at may ngiti sa labi, na nabura ng makita niyang nakasimangot sa balkonahe ng mga ito si Pia. Bakit ka umaalis ng walang pahalam, ha? Talak agad nito. Nakakita ka lang ng babae, sumunod ka na? Bakit masungit ito sa loob-loob ni James? Baka dumating ang monthly period. Tiningnan ko lang yung school. Makinig ka sa sasabihin ko, James, sabi ni Pia. Wala ka sa posisyong manligaw sa kahit sinong dalaga dito. Hindi ako nanliligaw. Hindi pa ako tapos, utol ni Pia sa sinasabi niya. Hindi ka taga rito, iba ang mundo mo. Hindi mo man gustuhin, makakasakit ka ng damdamin ng mga taga rito. Ang mga babae dito isang beses lang magmahal in their lifetime. Kaya kung hindi mo rin lang sigurado na mapapanindigan mo, wag na wag ka nang manliligaw. Once in a lifetime, really? Sunod-sunod ang tango ni Pia. Kaya, Hands off, please. Ang ibig sabihin, mahal mo ma pa rin si Benny. Ang lalaki raw ang first kiss nito, doon sa treehouse, nung grade 5 ito. Hindi siya makapaniwala nung ikwento ni Pia, kamuntik pa siyang malaglag sa puno. Loko-loko, hindi ko minahal yun. Bakit ka nagpahalik? Binigla nga niya ako, hindi ko alam. Pero hindi mo pinigilan. Nakurious ako, tsaka hindi ko alam kung paano mag-react. Aminin mo na lang, you cared about him. Kaya galit na galit ka sa ginawa ko. Hindi mo matanggap. Hindi ka lang naaawa kay Benny. Mali ang ginawa mo at yun ang hindi ko matanggap. Umismi dito pagkuhay ng umiti. Nagseselos ka lang yata. Uy! Sinundot siya nito sa tagiliran. Well, ani James, hindi siya makatanggi. Hindi rin makahamin. Hindi siya makasigurado sa nararamdaman. Ang alam lang niya, nakakainit ng ulo na maalalang si Benny ang first kiss ni Pia wala well, ano, uh, wala, if I'm not mistaken, ikaw ang nagseselos kay Teacher Annabel. <laughs> ang reaction nito. Pagkatapos ay, mas maganda ako doon. Napangiti si James sa sagot nito, hindi tumunggi. Right, Ania. Natigilan si Pia, parang natuliro. Pagkatapos ng ilang segundo, binago ang usapan. Hindi ka tanong sa kanya. Dito na lang ako titira. Asus, kayanin kaya. The people here are, mm, they like me. Hindi ka ng mga people sa ibang lugar. Alam mo na ang sagot dyan, Annie James. Napatawa na naman si Pia. Sa bagay, pero saan ka naman dito magbabahay, Aber? Walang for sale na property dito. Ngumiti si James. Rerentahan ko yung kwarto ko. Sa may kusina ni na Pia, may maliit na silid na tila bodega. Iyon ang ginagamit niya simula nang ihatid niya ang babae. Seryoso, kailang ka nga luluwas? Tanong ni Pia. Seryoso, hindi ko sure. Bakit? Tsak naman na binigyan ka na ng ng permit para baguhin ang landscape ng Tunisan. Dapat simulan mo na. You sound as if you're not against it. Masasaktan ng kalooban ko pag pinutol mo ang mga puno. Pero wala akong balak na maburo dito. <laughs> May pangarap ako na gusto kong maabot. Kung uunlad ang bayang ito, naniniwala ako na magbabago rin ang pananaw nila. Hindi na nila ako ituturing na parang diyosa o inkantada makakawala ako, magagawa ko ang gusto ko. Kung may isang bagay na lubusang naiintindihan si James, iyon ay ang kagustuhan ng isang tao na magtagumpay. I know how you feel. Don't worry, Ania. Sana lang. Sabay silang napalingon sa kalsada. Ba't kaya bumalik? Sabi ni Pia. Ang tinutukoy ay si Mayor Dalangin na inihinto ang pickup sa labas ng tarangka. Kaalis lang niyan kanina, sabi ni Pia. Umasok na ang mayor. Halika sa loob kayong dalawa sabi nito paglapit sa balkonahe. Naunang pumasok sa loob ng bahay, pagpasok nila isinara nito ang pinto. Ano yun dade? Tanong ni Pia. Nagpulong kami kahapon diga, anang mayor. Tumango si Pia. Sabi mo pupuntahan ni namang lupo si Benny para pagsabihan si Benny na humingi ng paumanin sa akin at sa buong bayan. Alam ni James na tutuldo ng kalooban ng magama dahil sa obvious na kadahilanan. Itutuloy pa rin nila? Tanong ni Pia. Sabi mo kagabi kinumbinsi mo si namang lupo na hindi na kailangan ng apology. Itinuloy nila. Nanggaling pala sila doon kagabi nung nasa plaza tayo. Anang mayor. And, sabad ni James. Galit si Benny. Anang mayor. Siyempre, ako man ang ng tawad nang wala akong kasalanan. Tayong humingi ng tawad sa kanya dade. So his Pia. Sumulyap kay James. Napangiwi siya. Ang sabi daw ni Benny, kaya niyang patunayan na hindi siya ang nagpakidnap sa iyo. May testigo daw siya at ihaharap niya sa ating lahat, sabi pa ni Mayor Dalangin. It's the woman, sabi ni James. Kailangan tawagan niya si Lance. Hindi lang yon, dagdag pa ni Mayor. Alam din daw niya kung sino ang mastermind at kaya niyang patunayan din. Kay James ito tumingin. Paano niya malalaman yun? Kay James rin nakatingin si Pia. Hindi ko alam ang problema. Binigyan ni Nalupo si Benny ng pagkakataon para magpresenta ng mga ebidensya. Dalawang araw, kung nagsasabi siya ng totoo, ay yari tayo. Pero ikaw ang mayor, pigilan mo, suggestion ni James. Hindi ako diktador, sandehas. May demokrasya ang bayang ito. Sinusunod ko ang mga tao. Tsaka kung pipigilan sila ng daday, baka magduda sila, sabi ni Pia. Anak, sabi ni Mayor, may condition si Benny. Kapag daw napatunayan niya na wala siyang kasalanan, kailangan magpakasal na kayo sa lalong madaling panahon. Napanganga si Pia. Napamura naman si James. Pumayag si Nalupo, nanlulu mong sabi ni Mayor Dalangin. Then you have to come with me, sabi ni James kay Pia. Kung wala ka dito, hindi ka pwedeng kasal. Pero hindi ko pwedeng iwan ang mga dade. Anang babae, silang kagagalitan ng mga tao. Anak, hindi natin sigurado kung magtatagumpay si Benny. Pero kailangan nating i-assume na may nalalaman talaga yun. Ang importante, hindi ka makasal sa kanya. Ako na ang bahala dito. Pwede ko namang itanggi na kagustuhan ko ito. At ako ang ituturong mastermind sa loob, -loob ni James. Siya ang kamumuhian ng mga taong bayan. The same people who showed him genuine fondness. The same people he learned to appreciate in a matter of days. Let me call my people. Aniya at nag-excuse sa mag-ama. Lumabas siya sa balkonahe. Tinawagan si Lance. Ipinaulit niya sa lalaki ang mga hakbang na ginawa ng mga ito para malaman niya kung saan ang mga ito nagkamali. Bakit nagkaroon ng loopholes? But sir, sigurado kami na malinis ang trabaho namin. Walang pwedeng mag-connect sa'yo kay mayor o sa kidnapping. What about the woman? Hindi siya pwedeng tumestigo. Usapin ang babaeng yun. We will, don't worry sir. Bumalik si James sa sanas. Naroon na rin ang mami ni Pia. Halatang nag-aalala rin. Sinabi niya ang napag-usapan nila ni Lance. Sa loob ng 30 minutos, balisa silang apat, pawang mga tigil dumating ang tawag na hinihintay nila. May pakiramdam si James na masamang balita ang hatid ni Lance. Hindi namin makontak, sir. Anito, wala rin idea yung manager kung nasa ng alaga niya. Three days na daw hindi nagpapakita. Keep trying. Utos na lang ni James. Sinabi niya ang masamang balita, laglag ang balikat ni Pia. But I might have some good news. Sad ni James. Sabay-sabay na -sabay tumingin sa kanya ang tatlo. Tumingin siya kay Pia marry me, wika niya, today, impossible. Tulala ang babae, nagkatingin na naman ang mga magulang nito. Nagpatuloy si James. Kung kasal na tayo, hindi na pwedeng maghabol si Benny. Maglabas man siya ng sangkaterbang ebidensya laban sa atin. Magagalit sa atin ang taong bayan, sabi ni Pia. Maybe, but maybe not. Pero, kasal? Anito? May annulment naman, di ba? Dinukot uli ni James sa bulsa bulsang cellphone. Excuse me, I have some work to do. Chapter 10 Halatang nag bili ang halik ni James sa pisngi ko. Binabati ko kayo, sabi ni Judge Mooney, kapatid ng dating mayor na si Renante Mooney. Thank you, Judge. Nakipagkamay si James sa huwes sabay dampi ng kalas, kalas ng tisyo sa noo. Pawisan si James kahit may isi naman sa opisina ng huwes. Katanghali ang tapat, sumugod kami sa kapitolyo para magpakasal ayaw ng dade na siya ang magkasal sa amin dahil chakraw na malilintikan siya sa taong bayan. Best wishes naman sa iyo, Iha, sabi ni Judge sa akin, sabay presinta ng mga papel na pipirmahan namin at ng mga saksi sa kasal. Required pala iyon pero kilala rin naman ni James, ang alkalde doon at mga konsehal. Nakadilehen siya kami ng mga saksi. Dalawang konsehal ng lunsod, iyong city administrator at isang taga city engineer's office. Napatunganga ako sa mga papeles. Ang kapirasong papel na tinutukoy sa mga pelikula at teleserye, ang punot dulo ng ligaya ng iba, kalungkutan naman sa marami. Ano ang idudulot sa akin ng kapirasong papel? Ligaya o dusa? Paraiso o preso? Kakaiba man ang dahilan ng pagpapakasal ko, totoo pa rin ang kasal. Nangako ako sa batas ng Republika ng Pilipinas na kusang-loob akong pumapayag na maging may bahay ni Jaime San Dehas Mrs. Na ako at si James ang asawa ko. Napatingin ako sa kanya at nahuli kong nakamasid pala siya sa akin. Nakabang sa gagawin ko. Napatitig ako sa kanya at sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ko siya bilang tao, bilang lalaki, at maliban sa gender ay wala pala kaming ipinagkaiba. Hindi ako lumutang sa kinatatayuan ko, hindi rin ako nakakita ng liwanag, hindi bumuka ang langit at nagbabaan ng mga anghel na may trumpeta. Pero sa mga sandaling iyon, nalaman ko kung ano ang enlightenment. Dinampot ko ang ballpen at pinirmahan ang kapirasong papel. Gutom ka na? Tanong ni James, nasa sasakyan na kami. Just married. Walang naghagis ng konfeti at bigas. Walang mga latang nakasabit sa likod ng kotse. Ewan, hindi ko talaga alam dahil kakaiba ang pakiramdam ng sikmura ko. Gutom na ako dapat dahil hindi pa kami nagla-lunch at pasado alas 5 na ng hapon. Okay, we'll just stop for something to eat pag nagutom tayo. Hindi na ako sumagot. Nakatingin ako sa labas ng bintana pero wala akong nakikita. Ang dami kong iniisip. Sa sobrang dami, hindi ko alam ang uunahin. Mukhang ganon rin si James. Tahimik lang kami sa sasakyan hanggang sa mabungara namin ang bagong diversion road. Para bumalik sa tunisan, lalampasan lang namin iyon. Imbes na dumiretsok, Kinabig ni James papasok sa diversion road ang kotse. Sa tayo pupunta? Tanong ko agad. I think you should meet my family, sabi niya. Ha? Parang yun ang tama, di ba? Oo, pero iba naman ang circumstance kung bakit tayo nagpakasal, di ba? I know, I just really want you to meet my mom. Bahala ka. Makakahangal ga ako. Makikipag-agawan ga ako ng malibela. Kakakasal lang namin, aawahin ko agad. Mansyon na sa mga pelikula ko lamang nakikita ang bahay ng magulang ni James. Maluwang na mga sala. Oo, mga. Tatlo ang salas nila. Hitik ng mga antigong muebles. Gawa sa mga kahoy na nare-regulate ng DNR ang paglalabas sa kagubatan. Ang kisame, parang katedral sa taas. Ang lalaki ng chandelier, marmol ang sahig. Nanunuot sa slides ko ang tigas. Sa pinakamalaking salas kami huminto, may grand staircase. Pag nahulog ako doon, pihadong goodbye earth talaga. Ah, James, bakit tayo nakatingala sa hagdan nyo? Tanong ko dahil na-realize ko bigla na mukha kaming tanga doon nakahabang sa kung ano sa hagdanan. Natawa siya. Tumigil ka eh, kala ko may nakita ka. Napasinghap ako. May nakikita na nga ako. Babae, pababa. Nakasuot ng mahabang robe, parang kimono. Nakakroks ng chinelas. Nakatali ang buhok na silver. Ma! Bati ni James. Nagmadaling bumaba ang ginang. I can't believe it, James. Nakarating ito sa ibaba ng hagdan. This is her? My daughter-in-law? Hinawakan ako ng ginang sa magkabila akong braso. Bineso ako sa magkabilang pisngi. Amoy Joe Malone ang mama ni James. Joe Malone at Katingko. Wala palang nakakaligtas sa Katingko kahit super yaman ka pa. Slim ang mama ni James. Parang supermodel na tumanda. Kahawig ni James ang tabas ng panga, ang ilong, Pati noo. Pero kabaligtaran sa inaasahan ko, hindi naman intimidating ang ginang. Ako lang pala ang nag-iisip na malatelesery ang sasapitin kong eksena sa mansyon. Nakalimutan kong hindi nga pala ako si Marimar. Good morning po, ako. Are you really married? Nagpakasal na talaga kayo? Anito. Bago kami makarating sa mansyon ay itinawag dito ni James ang mga kaganapan. Yes ma, sorry biglaan, sabi ni James. Hindi ko makontak si Papa kanina, hindi ko pa nasasabi sa kanya. Nasa eroplano yon nagmamadili kanina biglaan ng lakad sa Macau. Kanina rin habang biyahe, naikwento na ni James na eredera ng asukarera sa Bacolod ang panyang mama. Abogado naman ang papa nito na naging ambasador pa ng Pilipinas sa Italia. Big time talaga ang nasalpakan kong pamilya. Nakakapanliit, mabuti na lang, nakakroks ang bayanan ko. Wala pa naman akong napanood na nakakroks na nananampal. Naglakad ang mama ni James papunta sa Ewan. 1 Sumunod na lang kami. Pumasok ang ginang sa arkong entrada papunta sa kusina nila. Binuksan ng malaking ref doon. Kumuha ng isang galong ice cream. Did you eat na? Tanong sa amin. Drawer naman ng mga kubyertos ang hinila. Kumuha ng gintong kutsara. A-opo kanina sa shakes. Sagot ko. Buntis ka ba? Tanong sa akin. Oh, hindi ho. Eh bakit kayo nagmadaling magpakasan? Yan ang suot mo? Turo sa suot kong square pants at blusang bilog-bilog. And you, James? Dinuro nito ng gintong kutsara ang anak. Totong kasal ba yun? Pumwesto ito sa mesa at nilataka ng ice cream. Tumingin sa akin ang ginang. Don't be offended ha, nagulat lang ako. Anito, sabay subo ng ice cream. Cheese yata. Parang gusto kong humingi. Gusto mo bang ulitin ang wedding? Ako gusto ko. Hindi na kailangan ma, sabi ni James hindi mo man lang ako pinaglakad sa simbahan, hindi man lang ako naaburido sa preparations, anong naisipan mo? Nagkibit-balikat na lang si James. Sige sa pagkain ng ice cream ang ko. Mayor ang father mo, sabi sa akin. Tumango ako. Do you work, iha? Tanong pa ng ginang. Ah, opo. Content creator po ako. Aren't you all? Sabi nito parang sarcastic. Kinabahan ako pero nananalig ako sa crocs. Saan ang balak niyo sa honeymoon? Tanong pa ng mama ni James. Nagkatinginan kami ni James. Hmm, road trip? Sagot ni James. Magro road trip kami. Hanggang? Hanggang bahala na. Umigkas ang magandang kilay ng ginang. Sinarhan ng ice cream tub. Ibinalik sa freezer pagkatapos ay nilapitan si James. You and I are going to talk, sabi. Dumukot sa bulsa ng kimono cigarette case at lighter. Excuse me, Pia, dear. Lumabas ito sa side door. Tara sa taas, sabi ni James. Inalalayan ako sa siko, sa kwarto ko. Hindi tayo maghahanimun, ha? Bulong ko, may singasing. Iyahatid lang kita tapos kakausapin ko si mama. Kasing laki ng buong salas namin at kusina ang kwarto ni James. Ang kama pang kaharian mayroon pang apat na haligi. Hindi ko type ang mga ganoong muebles sa totoo lang. Hindi ko rin maintindihan ng ayos. Parang basta na lang ipinaglalagay ang mga aparador, hindi na pinag-isipan. Magkahalo pa ang mga antique at modern. Mayroon dong flat screen TV na pagkalaki-laki, may treadmill sa isang tabi. May kasamang banyong silid at kahit modern ng mga fixtures gaya ng shower, mga gripo at toilet, ang mga tiles at cabinet, mga antique, pati na yung bathtub may paa. Parang pang horror. Naupo ako sa kama. Parang nahihiya pa akong humiga pero bandang huli, hindi ko na napigilan, humiga ako. Narealize ko lang na nakatulog ako nang maalimpungatan ako. May gumagalaw sa kwarto. Si James, nakatapis lang ng tuwalya, nakatayo sa pahan ng kama, nagsa-cellphone. Hindi ako kumilos. Ibinabani ang cellphone, gumilid sa kama, pumasok sa closet. Paglabas, nakashorts na at sando. Pinatayang hilaw pero may isang lamp na nakabukas. Humiga siya sa tabi ko. Ingat na ingat sa paghila ng kumot. Napanganga ako. Matutulog talaga kami na magkatabi. Eh kasi nga kasal na kami. Parang malabo na akong makatulog uli. James, pumihit ako paharap sa kanya. Nagising kita, sabi. Anong sabi ng mama mo? tanong ko. Sinermo na nako, gusto niya ng totoong wedding. Totoo naman ang kasal natin ah. Ibig din sabihin yung sa simbahan o sa beach. Basta kasalan, may handa, may abay. Eh, magpapanal tayo next month. Okay lang yun, wala rin namang magagawa si mama pag sinabi kong anal na tayo. Ganun lang. Oo, ako akong bahala. Tulog na uli. Hindi na ako inaantok. Bakit? Ang bango mo sa loob-loob ko. Nawala na antok ko, sabi ko na lang. Sure ka ba? Tanong niya. Na hindi na ako inaantok? Sure ka na ayaw mo ng honeymoon, sabi nakangisi sa akin inismiran ko. Hindi yon kasali sa usapan, uy. Wala namang ganun sa pinirmahan ko, ah. Aniya, anong gusto mong palabasin, kako? Ka Bigla siyang tumawa. After mga three seconds, nagets ko kung bakit siya tumawa. Palabasin. Hinampas ko siya sa braso. Asa ka pa! Tinalikuran ko. Pero sa kaibuturan ng malandi kong damdamin, umaasa ako na mangangalabit siya. Mamimilit, mangingiliti. Pigil-pigil ko ang hininga ko kada kilos niya nagpapasikdo sa puso ko. Hanggang umaga akong ganoon. Tinulugan lang naman ako ng asawa ko, hindi nga ako type. Chapter 12 Anong meron? Nagtatakang tanong ni Pia. Nakasilip ito sa bintana habang si James ay nakatayong ko sa upuan. Kausap ang kanyang mama sa cellphone. Next week siguro may asikusuhin pa ako dito sa Tunisan, ani James sa ina. Tatlong araw na simula nang umuwi sila ni Pia sa Tunisan. Tatlong araw na siyang nakakulong sa bahay. Ayaw siyang palabasin ni Napia, baka raw tambangan siya ni Benny. Kailan lang, ituturing niyang parusa ang magstay sa loob ng bahay ng ganoon katagal. Lalo na kung maliit ang bahay kagaya ng kinapia. Pero parang himala, hindi siya naiinip at natuto pa siyang tumayong ko sa pintuan. Gaya ng nakikita niyang gawahin ng mga tagatunisan kapag nagkakape sa umaga, kapag naninigarilyo, kapag may kahuntahan at kapag wala lang magawa. It was fun, relaxing. Nakipag-meeting siya sa staff niya kanina na naroon lang siya, nakatayong ko. Hawa ang cellphone. Nagiging full-blown Tunisano na siya. Napangiti si James. Tawag na lang ako ma, love you. Tsaka wala pa ang dade, sabi pa ni Pia. Nakaluod sa sofa habang namimintana. Naka-t-shirt na pula at puting shorts. Napatitig si James sa legs nito. San sila pupunta? Nilingan nito si James. Ha? Tanda kurap siya. Salita ako ng salita, hindi ka nakikinig. Pagalit nitong sabi. Dapat masanay na siya na laging warfreak ang kanyang misis. Ano ba yun? May ganap. Bumaba si Pia sa sofa. Tabi dyan. Bugaw nito kay James sa pintuan. Ba't ka ganakahara? Diyan ang daming mauupuan. Diyan ka pa talaga? Sinipa nito si James sa tagiliran. Kailangan bang manipa? Angal niya. Hindi kita sinipa. Sinundot lang kita ng paa. Magkaiba yun. Diretso sa tarangka si Pia. Humabol si James. Ba't ka ba laging galit sa akin? Simula nung kanasal tayo, bad trip ka na sa akin. Kala ko babati na tayo. Maghihiwalay din naman tayo, ba't pa tayo magbabati? Ha? Inginuso nito ang grupo ng kalalakihan na naglalakad sa kalsada. Kanina pa sila papunta doon. Iyong dako pa roon ang inginuso naman ni Pia at biglang sinigawan ang grupo. Kabuloy, kabuloy! Oy, Pia! Sagot ng tinawag, lumapit sa tarangka. Ay, narinipala si sir, Gandang gabi po, Sir James. Magandang gabi naman, bati rin niya. Pasaan ho kayo, Kabuloy? Tanong ni Pia sa matandang lalaki. Ba't may dala kayong pala? Ay doon sa school at inaayos namin. Kami-kami na laang magtatarbaho. Talaga po, halatang natuwa si Pia. Oo, nandoon ang dadi mo. Ay siya, sige po, padadalhan namin kayo ng kape at ng makakain doon. Ani Pia. Salamat, Ineng. Salamat din, sir. Tutuloy na kami at ng makarami. Opo, sabi ni Pia at nagtatakbo pabalik sa loob ng bahay. Tinawag ang ina. Mami! Mami! Kailangan ba sumigaw? Hirit ni James. Salit ng bahay maski magbulungan lang magkakarinigan sila. Dami mong reklamo, dehas. Umasok naman sa backdoor si Aling Roxanne Joy. Mami Roxanne Joy. Pagtatama ni James sa sarili. Mother-in-law na niya ang ginang. Bakit? Taan ito kay Pia. Ginagawa pa lang ng mga dadi ang school. Maglaga ka ng kape. May tinapay pa kaya sa panaderya? Sina Anabel na raw ang bahala sa merienda. Sila na ang maghahanda nasa kanilang budget, sagot ng Mami Roxanne. May budget? Hindi makapaniwala si Pia. Saan kumuha ng budget ang dade? Naalala na tayo ni Congressman? Imbes na sumagot, sumulyap kay James ang ginang. Napamahang si Pia. May kinalaman ka do? Anito matapos matigilan. Nagkibit balikat si James. Gusto kong ipako sa krus ng first love mo. Mano ba namang magparami ako ng kakampe para mahirapan siya? Hindi ko nga first love si Bentot, kit ni Pia. First kiss. Ano naman, kung alam ko lang na magkakaganyan ka sa kinuwento ko, hindi ko na sana kinuwento sa'yo. Bakit mo nga kinuwento sa akin? Kasi pag bumabalik ka sa burol, yun ang naalala mo. Special sa'yo yun. Ha? Huh? Usal ni Pia. Special sa akin ang burol, hindi si Bentot. Natural lang nang maalala ko din yung masamang alaala ng first kiss ko. Teka, natigilan ito. Bakit? Ba't hindi mo sinasabi sa akin ang tungkol sa school? Tanong nito. Para surprise, wedding gift. Numiti ito na naka smith Skwelahan, mga classroom. And a small library, computer lab, faculty lounge. Nawala ang smith sa ngiti ni Pia. Lounge talaga, hindi faculty room, faculty lounge. Para naman ma si na teacher Annabel. Type mo talaga si Annabel. Ha? San galing 'yan? Si Annabel ang nagturo sa iyo sa school, di Naisip mo sigurong ipagawa kasi sa naawa ka sa kanya at gusto mong magpapogi sa kanya. Napangisi si James. Dinotdot niya ang dulo ng ilong ni Pia. Marunong naman pala magselos ang misis ko. Eh! Pinalis nito ang kamay niya. Hindi ako nagseselos, nagsasaad lang ako ng facts. Sabay tinalikuran nito si James nagpunta sa salas, diretso sa pintuan. San ka pupunta, misis? Habol ni James. Mame, punta lang akong school, titing ko ang dade. Paalam nito sa ina, hindi nilingon si James. Lumabas na ng tarangka. Tumingin si James sa kanyang biyanan. Hmm, mommy, sundan ko lang si Pia. Hindi ka pwedeng lumabas, baka makita ka dyan ni na Benny. Anang ginang. Hindi naman po siguro yun pupunta sa school. Imbes na sumagot ang biyanan niya, Lumapit sa pinto ng kusina, kinuhang nakasukbit doon na, Is that? Gilalas si James. Dalhin mo ito, mahigin ang may armas. Ibinigay sa kanya ng ginang itak na nasa kaluban. But how do I... Imbes na sa sinturon, sa taling abaka nakasabit ang itak. Itali mo dyan sa baywang mo, itak yan ha, hindi yan panaksak, pantagayan. Hinugot ng biyanan niya ang itak sa kaluban, nag nagdemonstrate. Iwinasiwa sa eri. At si James. Okay, I get it. Please, please put it back. At baka leg niya ang mataga ng ginang. Ibinalik ng ginang sa suksuka ng itak. Tinulungan pa si James na mahitali iyon sa kanyang baywang. Lakad na, ani to pagkatapos. At sabihin mo kay Ablo umuwi na siya at alam naman na ng mga tao doon ang gagawin. Sasakit lang ang katawan ng bukas, Chuck. Kamu ay pinapahuwi ko na ha. Yes, mommy. Ba't pag tinatawag mo akong mommy, ako'y kinikilabutan? Hindi alam ni James ang isasagot doon. Para kung taga-porves kung makamami ka eh. Mami lang. Ma-me. Okay po, mame. Yan, ganyan. Siya, lakad na. Sa school na nakita ni James si Pia, katabi ang ama, nanonood sa mga nagkakalas ng mga dilapidated na dingding ng isang school building. Ang bilis mo maglakad, ani ah, James sa asawa. Ba't ka sumunod, makita ka ni Bento. May itak ako. Iniliyad ni James ang balakang para ipagmalaki ang itak. Halakak na si Mayor Dalangid. Ay, alahoy! Alam mo gang gamitin, ayan! Yeah, I think so, sagot ni James. Alam mo ga kung ilan ang dugong dalisay, anong magus dyan, sabi pa ng Mayor. Oh my God! Singhap ni James. Really? Simula nung panahon pa ng mga Lola Esperanza. You were really killing each other? nang hilakbot si James nang ma-realize ang katotohanan iyon. At wala na akong balak maulit ang kasaysayang iyon kaya hindi na ako tatakbo sa halalan. Tatanggapin ko na lang ang pera mo at lililibot ko sa Europa si Roxanne Joy. Naisip ko rin na siguro nga ay walang daan sa pagunlad kung hindi sa mga kagaya mo. You don't believe that, ani James Alcalde. alkalde. Pero kailan kong kumbinsin ang sarili ko, tatanggapin ko na lang ang pera mo. Bahala ka na kung anong mga plano mo dito. May tiwala naman ako sa iyo, maski paano. Hindi mo naman siguro tatarantaduhin ang mga kababayan ko. But, but I don't. Dad, wag mo nga akong madaddad dyan, kinikilabutan ako. Dade, eh. kinikilabutan pa rin ako, lente Wala kang kahirap-hirap na tangay mong anak ko. Sarap mong tagahin, sandehas. Hmm? Inamba nito ng sapok si James. Napabungis ni si Pia. Okay, ang um, mayor, ani James. Ang sinasabi ko lang is, wala na akong balak ituloy ang project ko dito. Alam ko nang maganda yung valley dahil sa mga aerial photos at videos. Pero, iba pala pag nakita sa personal. Iba pala pag nandun ka mismo. Nalalanghap mo ang hangin. Naririnig mong hunin ng mga ibon at insekto. Tinamaan ka ng insekto? Anong balak mo ngayon? Singhal lang, Mayor. Tutulungan ko na lang kayo sa project niyo para sa bayan. Yung irrigation system. Crop dusting para gumanda ang mga ani mga bangka para sa mga manging isda. I have friends. My family has connections. Marami tayong malalapitan. Ah, bulalas ni Mayor Dalangin. Sa makatuwed, gusto mong maging mayor? No, I just want to help. Tahimik na sagot ni James. Napatingin siya kay Pia. Nakangiti ito sa kanya. Lalo pang lumuwang ang ngiti nang magtama ang mga mata nila. Pagkatapos ay inakbayan siya nito, pinisil siya sa balikat. Parang gustong mayak ni James, He was so proud of himself. May na-achieve siyang bagay na hindi niya dinaan sa coercion, panunuhol at pananakot. I'm a good person, anya kay Pia. Tumango ang babae. Yes, you are, James Sandejas. Biglang may lalaking humango sa kanila. Mayor, pupunta daw dito si na Benny kasama si Happy dadakping daw. Tumingin ito kay James. Nilapitan na rin sila ng kapitan sa barangay na iyon. Kung hindi naman totoo ang pinagkakalat ni Benny, wala naman siguro tayong dapat ipag-alalaan ho, Mayor. Napabuntong hininga si Mayor Dalangin. <laughs> Sumiksik naman kay James si Pia at ginagap ng babae ang kamay niya. Pinisil niya ang palad ng asawa. Mayor? Anang kapitan. Ang mabuti pa iharapin natin si na ane Mayor Dalangin, nanguna itong maglakad. Sa harapan ng flagpole nagtagpo ang grupo nila at grupo ni Benny. Sandehas, nagkaharap din tayo, sabi ng matangkad pero matabang lalaki. Naka-jeans at pulang polo shirt. Pinapa-repair mo pala itong school, pero hindi mo ma-re-repair ang katotohanan. Saka lang napansin ni James ang babaeng kasama ni Benny. Nakabestidang mahaba pero hapit sa katawan, naka-high heels, nakalugay ang mahabang buhok, fully made up, nahuhulaan na ni James na ito ang babaeng inupahan ni na Lance para kitin si Benny. Napansin rin niya na parang mga kabuting nagsulputan doon ng mga taga-tunisan. Pinaligiran sila, lalaki, babae, matanda, mga bata at kabataan. Ano pang hinihintay niyo, Hepe? Sabi ni Benny sa may edad na lalaking kasama. Ha? Ah, magandang gabi, Mayor. Anang Hepe. Halatang hindi malaman ang gagawin. Loyal ito sa Mayor pero kailangan gampanan ang tungkulin. May warant kami para kay Mr. Sandejas. Alam niyo ba kung anong kaso? Sabi ni Benny sa lahat, nilinga ang hepe. Bakit hindi nyo sabihin sa kanilang lahat ang nilalaman ng warant, hepe? Bago pa nakaimik ang hepe, umakbang na pagitna si James. James, anas ni Pia, sumunod sa kanya. Tinabihan siya sa gitna. Ako na ang magsasabi sa inyong lahat, Ania sa malakas na tinig. Ako ang nagpadukot kay Pia. Napasinghap ang mga tao, umugong ang bulungan. Nagpatuloy si James. Paulit-ulit na tinatanggihan ni Mayor Dalangin ang iniaalok kong proyekto para sa bayang ito. Gusto kong i-develop ang isang bahagi ng kabundukan. Kikita ako ng malaki sa proyekto kaya hinahabol ko si Mayor. Hindi lang perang habol ko pati na rin respeto, paghanga ng mga kasamahan ko sa ganitong negosyo. Sa kagustuhan kong mangyari ang mga plano ko, pinaimbestigahan ko si Mayor Dalangin. Umasa ako na may makikita kung pwedeng gamitin laban sa kanya para mapapayag ko siya sa gusto ko. Sa madaling salita, binala ko siyang i-blackmail dahil hindi siya makuha sa suhul. Huminto siya sandali para masabi niya ng maayos at maingat ang mga kasunod. Dahil sa investigasyon, nalaman ko ang tungkol kay Pia at Benny na kailangan nilang magpakasal dahil sa paniniwala ninyong nasa pagsasama nilang susi sa pagunlad ng Tunisan. Ang pagbubuklod, naniniwala kayo na si Pia at Benny ay tinakda para sa isa't isa, na sila ang magpapatuloy sa pagmamahala ng kanilang mga ninuno tanguhan ng mga tao, maugong pa rin ang bulungan. Pero may problema, patuloy ni James. Walang gusto kay Benny si Pia. Objection, Your Honor, agad si Benny. Hindi totoo yan! Sinungaling ka, Sandehas! Dakpin niyo na, Hepe! Mas nilakasan ni James ang boses. Naisip ko, malaki ang problema ni Mayor Dalangin kung ganoon. Hindi niya mapipilit pa kasal sa lalaking hindi nito gusto ang kaisa-isa niyang anak. Pero, naiipit si Mayor Susundin ba niya ang gusto niyo o pipiliin niya ang kaligayahan at kinabukasan ng anak niya? Nakasilip ako ng pagkakataon. Kung malulutas ko ang problema ni Mayor, na napapayag siya sa proyekto ko. At ang naisip kong solusyon ay ang ipakidnap si Pia at palabasing si Benny ang may kagagawan. Lumakas ang ingay ng mga tao pero hindi maintindihan ni James ang sinasabi ng mga iyon. Sabay-sabay na nagsasalita, may nagtatalo may sumisigaw, may rong tila umuungul sa galit. Humihingi ako ng paumanhin sa inyong lahat, lalo na sa iyo, Benny. Nakahanda akong tanggapin ang consequence ng ginawa ko. Hindi ako tatakas, sabi pa ni James. Binulungan siya ni Mayor Dalangin. Wag na wag kang luluhod kahit anong mangyari, wag kang luluhod. Nagpatuloy si James. Sa pamilya Dalisay, humihingi ako ng paumanhin sa nagawa ko. Alam kong hindi madali magpatawad. Naiintindihan ko at hindi ako titigil sa paghingi ng tawad hanggang dumating ang araw na mapatawad niyo na ako. Maski siya ay hindi makapaniwala sa mga lumalabas sa bibig niya. Hindi siya ipinanganak na mapagkumbaba. Hindi niya ugaling tumanggap ng pagkakamali. Pero ng mga sandaling iyon, totoo ang mga sinasabi niya, nararamdaman niya nang gagaling sa kailalima ng pagkatao niya. Handa akong makulong para pagbayaran ang ginawa ko. Sa parting iyon, medyo hindi siya sincere. Sino may gustong makulong? Siyempre, kukunin niya lahat ang abogado ng daddy niya sa law firm para makapagpiyansa siya at sa kalaunan ay magkaroon sila ni Benny ng settlement. Sasama ko ng maayos kina Hepe, may isa lang akong gustong sabihin. Marami ka nang sinabi, Sandehas! Sabad ni Benny. Itinaas ni James ang hintuturo. I mean, isa pa, last na. Sa aking pagkukunwari sa inyong lahat, may isang bagay akong natutunan at nadiskubre sa aking sarili. Nakita ko na may kakayahan pala akong magmalasakit magmahal at tumanggap ng totoong malasakit mula sa kapwa natutuo akong makipagkaibigan na walang kapalit na agenda natutunan kong mahalin at pagmalasakitan ng inyong bayan kalokohan yan 'wag mo nga kaming pinaglololoko sigaw ni Benny hindi lang yun dagdag ni James tala ko gaylas na bulong ni Mayor Dalangil. hindi na yun pinansin ni James natutuhan ko rin na Mahalin ang babaeng mula pa nung ipanganak ay inalagaan nyo na at iningatan. Naging malapit kami ni Pia sa isa't isa at we fell in love. Nung lunes ay nagpakasal na kami ni Pia. Sabay-sabay na singhap ang narinig ni James. Pagkatapos ay parang dinaanan ng anghel. Tumahimik ang lahat. Maski mga hayop parang na-freeze. Maging ang hangin hindi gumalaw. Si Benny ang bumasag sa katahimikan. Hayop ka talaga! Ulupong ka! Lumusob ito kay James. Nagapa na naman ang mga pulis na pigilan. Pero patuloy sa pagwawala si Benny. Hayop ka, papatayin kita, sandehas! Mula kung saan ay may nagsalitang matandang lalaki. Oto, gay okay, yan. Kasal na kayo ni Pia. Si Pia ang sumagot. Opo, mang lupo. Kasal na po kami ni James kay Judge Mooney sa Kapitolyo. Nagmamahalan po kami. Ikinawit nito ang braso kay James. Chapter 13 hindi ko mapigilan na mapangiti nang makita ko si James na naghahalo ng semento at buhangin. Maalam na, naka-denim work shirt, kaki shorts at chinelas. May bandana sa ulo para sa pawis. Namumulang ang balat nito lalo na sa mukha. Chak, after two days, maitim na ito. Lunchtime, time, sigaw ko. About time, sabi ni James. Binitawa ng pala at sinalubong ako. Kain muna tayo mga parikoy. Anyayan ito sa mga kasama. Dinala ko sa mahabang mesa sa koridor ng ginagawang classroom sang mga pagkain. Dinig ko ang mga batang nagkaklase sa katabing gusali. Hanggang sa koridor niyon, may mga nakaupo bilang hindi pa tapos ang school improvement project. Pag naman, masarap na ng pwesto ng mga bata. Maliwalas at malinis ang mga classroom. Maayos na ang mga CR pati kanal. Hindi na babaha kapag malakas ang ulan. Kumonsulta pa si James sa engineer at architect para maayos ang mga kanal. At napahiya ang aming kongresman sa pagkukusa ni James at ng mga taga-Tunisan. Binigyan ng budget ang dade kaya pati plaza at gym, maaayos na rin. Anong niluto ng mame? Tanong ni James matapos maghinaw ng kamay sa host. Tinola at pritong tambakol, may minatamis na saging for dessert, kako. Tinulungan ako ng mga trabahador na dalhin sa mesa ang mga kaserolang dalako gamit ang pickup ni James. Tuloy ka bukas, tanong sa akin ni James nang dumulog sa mesa. Anong oras nga hearing mo? Tanong ko rin, imbes na sagutin ang tanong niya. Nagpiansa lang ito kaya malaya. Nagpapakipot pa si Benny sa settlement na inaalok ng abogado ni James. Pero, pasasaan baraw at papayag rin iyon? Nine, saglit lang yun. Hintayin mo na lang matapos para masamahan kita pagluwas. Kailangan na ako ni Naron, kailangan na namin ng bagong videos at mas exciting na content. May followers pa rin naman ang channel namin. Marami pa rin nanonood, kumikita pa rin kami pero hindi na noong umpisa. Parang tinatambad akong lumuwas, sila na lang ang pumunta dito, amin ko kay James. Ikaw ang masusunod pero kailangan mo pa rin asikasuhin ang channel nyo. Yun ang gusto mo, di ba? Kailangan mong maghanda ng mga sunod nyong lakad? Hindi ako makaimik. Binuksan ko na lang ang garapon na pinaglagyan ng special sa usawan. Ibinuhos ko sa plastic na bowl. Bakit? Tanong ni James, naramdaman agad na may ako. Ano yun? Alam ko naman na kung ikaw ang masusunod, gusto mo dito na lang ako at hindi gala ng gala kung saan saan, in-encourage mo lang ako dahil yun ang tama. Hindi agad nakasagot si James, humigop muna ng sabaw ng tinola. Problema ko na yun, anito at kumuha ng kanim. Huwag mong isipin ang gusto ko o ayaw ko, buhay mo yan, ikaw ang masusunod. Kung masama ang loob ko, hindi mo kasalanan yun and I can deal with it. Responsibilidad ko rin ang kaligayahan mo, kako. Binigyan ko siya ng isang hiwa ng tambakol. Hindi naman pwedeng ako lang ang masaya. Pero mas responsibilidad mo ang sarili mo. Sa bagay pero ba't mas gusto mong dito na lang ako? Binigyan ko rin siya ng kutsara at tinidor. Itinabilang niya sa mesa at nagkamay lang kumain. Hindi naman sa ganoon Hindi kita ang selfish at chauvinist, Tako. Okay, I want you here because I have a dream and I want you beside me, with me, You're part of the dream Pia. Dream. Iniisip natin na walang pangarap ang mga tao dito. Pero na-realize ko, mali tayo. Mas mataas ang pangarap ng mga taga rito. Mas mataas ang pangarap ng daddy mo. What do you mean? Naupo ako sa tabi niya. Binigyan niya ako ng kanin. Here we have peace. We have order. Magkakaibigan ang mga tao, nagtutulungan. To preserve that. That's the dream Pia the greatest dream kung ako ang tatanungin. I found peace here. Wala akong kailangang patunayan o pabilibin sa akin. I am just myself here. I'm not expected to be ruthless, smart. They just want the real me. May ka rin katagalan, kako. Sooner or later, hahanapin ito ang adrenaline rush. Ang high dulot ng pakikipagkompetensya sa ibang negosyante. Sabi mo, addicted ka sa success. Kaya gusto ko dito, mas masaya dito. It's the ultimate high. Masama talaga ang tama sa'yo ng tunisan. Para kang sinapian ng dalay lama eh. Panaypis at compassion na lang ang bukong bibig nito. Paano ka mahahay dito? Wala ka namang kakompetensya. Oo, kasi kakampi ko na silang lahat. Ang kompetensya, mga tagalabas, yung mga kagaya ko noon. Naiintindihan ko na ang dade. Hindi naman siya against sa progress. Pero dapat, yung progress na hindi naninira ng kalikasan. Naniniwala siya na pag sinira mo ang kalikasan masisira rin ang tao. Ay kailan pa naging batang ganyan asawa ko? Matapang na rin ang punto. At kailan pa naging environmentalist ang dade? Tanong ko na lang. Matagal na kaya nga nagtatag ng kulto, 'di ba? Binabantayan niya 'yung gubat, napapanaginipan daw niya ang diwata. Still, that says a lot about him, 'di ba? Tumango ako, medyo guilty. Masyado akong nakafocus sa mga ginagawa ko sa sarili kong buhay. Nakalimutan kong pagtuunan rin ng pansin ang tatay ko, ang nanay ko. What I'm saying is, your father truly wants peace and I saw that. I saw my ultimate challenge to help your father preserve that peace. Ang protektahan ng Tunisan sa mga makasariling negosyante. But at the same time, natulungan ng mga tao, lalo na ang mga bata na matupad ang mga pangarap nila. At para mangyari yon, kailangan maganda ang saka ng mga magulang nila. Marami ang huli sa dagat, malusog ang mga pananim at livestock. I think I can help with that. And I want, I want to, I need you to help me do it. Uminom ako ng tubig. Sabihin mo nang ako ang makasarili ngayon pero paano ang annulment natin, Aber? Andami mo nang pinaplano, hindi mo ba naisip na kailangan pa natin magpaanal? Kung nga ayaw mo, di hindi tayo papaanal, sabi niya isinausawan tambakol sa toyo mansili, renteng sumubo. Wait lang, anong ayoko? Paano mo nasabing ayoko ng annulment? problema mo we. Eh. Kasi nga yun ang usapan na parang nakakalimutan mo na maghihiwalay pa rin tayo ng landas. Huwag ka munang magplano ng kung ano, -ano dito. Hindi pa naman tapos ang kaso ko. Ang laki ng hinihingi de Benny. Akala mo naman ay napakalinis ng reputasyon niya na sinira ko daw. Natawa ito. Sana'y tinaga ko na lang masulit ang magagastos ko sa kaso. So, walang annulment hanggang may kaso ka, kako. Oo nga, siniko ako. Tuwa naman yan, uy. Gago. Tsaka, sa laki ng magagastos ko kay Benny, ikaw na lang ang gumastos sa annulment. Ha? Bulalas ko. Milyon ang kailangan doon? Something like that. Itinaas nito ang isang paa sa upuan, sige sa pagkain. Wala akong milyones, James. Kakot. Hindi nagsalita, nginisan lang ako habang ngunguya-nguya ng tambakol. Napamulagat ako sa kanya. Sinasabi mo na hindi tayo magpapaanal kung hindi ako ang gagastos? Sinubuan ako ng papaya galing sa tinola. Tinanggap ko naman. Kandang nguya ako habang nagsasalita. Ayaw mong magpaanal ng kasal kaya sa akin mo pinapasa. Kung sino may gusto siya ang gagastos sa annulment. Bakit? Nasabi ko na noon dyan sa flagpole. I fell in love with you. Totoo yun. Huwag mo nang tanungin kung bakit dahil haabutin tayo dito ng Pasko pag inisa-isa ko ang rason. Nung alokin kita ng kasal, I know I was being impulsive pero naisip ko rin bakit kita niyaya pakasal. Bakit yun ang naisip kong solusyon? I felt like it was a now or never kind of thing. Maybe that's the time I started to fall. Now or never, ulit ko. Nalala ko ang iniisip ko nung pirmahan ko ang kapirasong papel. Now or never, iyon rin ang pakiramdam ko noon. I think I understand, sabi ko. Good, let's finish our lunch. Gilalas ako sa tinamaan ng magaling. Igago ka talaga, ano? Hindi mo ga nare-realize kung ano ang pinag-uusapan natin? Hindi mo ga nare-realize na nagtapat ka ng pag-ibig sa akin? I did, yes. Alam ko naman di na gusto mo ako so walang problema, di ba? Wala naman nga kaso. Eh ba't ganyan ka? Wala man la ang holding hands, mga gayon. Mas hinihimas pa nito ang tambakol. Wala kang karomans-romans, di yan. Mamay ang gabi ang sagot sa akin. Ha? Over na ang honeymoon natin, ha? Labas tayo mamaya. Maghahanap tayo ng magandang venue. Venue talaga. Natawa ko. Wala talagang pag-asa maging Roman Zero ang asawa ko. Pwede naman sa bahay, mag-asawa naman tayo ah. Manipis ang dingding ka kakahiya sa mga dade. Nayakap ko siya na humahagalpak sa tawa. Itinulak ako. May toyo ka may mo? The End Again, this is Rose Tan. I hope you like this story and if you enjoyed listening, kindly hit subscribe sa aming channel, like and comment na rin. Thank you very much. Hanggang sa uulitin mga ati.